Oh. oh, we are already, na may narinig na ako. Start na tayo. Yeah, Recording in progress. Recorded. Yeah. recorded na. Okay. Si Tita be... Pepot na. Si Tita Tina Pepot. Dina dina. Open na kayo ng prayer, Tita Pepot. Okay, let's pray. Heavenly Father, we thank you Lord for this day. Uh, we live up to you our Bible study tonight. Give mm. us the wisdom, give us the knowledge. And we live up to you our facilitator tonight mm. uh, na mai, mai, maibigay niya sa amin ang malinaw na katuruan ng Genesis mm. sa continuation ng aming pag-aaral. Uh, give each and every one of us the knowledge, the wisdom para makapag-participate kami at maintindihan po namin mm. ang message ng Genesis na ituturo ng pastor Peter Nari. Thank you, Lord. We lift each and every one of us in Jesus' name. Amen. Amen. Amen, amen and amen. Pastor Bert, nasa bahay niyo ba kayo? Yeah. Uh, wala po. Nag-Uber po kasi ako ngayon. At uh, nag-apply ako ng security guard. <laughs> Oo. Oh, <laughs> kasi yung background niyo eh. Di iba eh. Rest house yan. Rest house niya na yeah. pastor Bert. <laughs> Si Chelsea Pastor Bert eh. Rest house niya na sa Beverly Hills. <laughs> nice God, yeah. Okay. okay. Let's start. Gusto niya, Pastor, i-share screen ko yung, ano, yung Genesis uh, 7. Okay, yeah. Kaman hmm. gusto niya, Pastor, Tagalog o English? Tagalog English girl pastor kahit na ano. Meron tayong Tagalog. <laughs> wag, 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 yung malalim na Tagalog hindi ko maintindihan. Meron tayong Tagalog, meron tayong English. Ayan, English muna English, tayo. Hindi siguro pastor, basahin natin sa English, explain niyo sa Tagalog. Ayun. Oh. No, sige. Sino gusto niyo magsimula, pastor? Okay. So chapter 7 na tayo, no? Yes, so, please, Yes. Yeah. So Natapos natin yung chapter 6 the last time. Summarize. pa. Summarize. Oh, gusto nyo mag-review? <laughs> oh, yeah. so, so, what you have learned about chapter 6? In passing. Okay. Okay. I wanted to ano? to give a summary uh, sa chapter 6 Hope oh, Pastor, napansin ko yung 120 na lang sila. More <laughs> hanggang 120 years old na lang dati kahabae, eh. di ba si uh, Methuselah? Sumitu si umabot ng 669 ba o 96? 696 96. Oh. oh. Tapos yung mga ano nakipag-asawa yung mga ano mga sons of God, mm -hmm. mga angel. No? Tapos ang uh, nagkaroon sila ng mga anak na matatangkad at naging mga heroes. Mm -hmm. Okay. Ako po, naalala ko po dahil naging wicked yung mga tao. Niregret po ng Diyos na ginawa niya ang mankind. Yeah. So, sabi niya, eh, wipe out daw niya yung... <laughs> A human race sa earth. Parang gano'n. So, ayun. International flood at saka ano yun, Pastor Jeff? International no, local, and local. Flood. local. Is it local or international? <laughs> or universal? Parang Versus verses na nagpapa ano tunay ba ang tawag doon? Uh, Oo, oh, Na it is an international flood. Parang gano'n. Uh, So it's not only isolated in one place ano. Yeah. Hindi lang uh, sa Asia. Okay. Uh, praise um, God, yeah. Okay. So ano pa yung natutuhan niya sa six? Yung ano, yung he was really was broke, God was broken-hearted uh sa mga human sabi nga ni Pastor Atin. But mm -hmm. God in yung ano niya, yung mercy and grace niya nandun pa rin. Yung they are new every morning, sabi nga eh, di ba? That is in ano, verse 6. It was grieved, sabi niya doon. Verse, it's in verse 5. I think it's verse 5. Verse 5. Uh, verse 5, 6, 7. 5, 6, 7. Yeah. Nakikita natin talaga yung grace niya kahit na gaano pa yung ba, pa, yung, yung ano po yung evil ano bad sila ang tao kahit na nagkasala pa. Mm -hmm. Yung mercy, yung grace niya talagang andon pa rin. Okay. I believe this grace and mercy even start when the first uh man and woman fell into sin ano. God did not right away na uh, like here in chapter 7 or chapter 6, that the Lord will say, said that he will wipe out mankind through the flood. No? Malalaman natin yan sa 7. But actually, God is so patient. Hindi niya ginawa kay Adan at kay Eba yun, di ba? So doon pa lang makikita na natin na God is truly indeed na full of mercy and grace. Okay. Okay. Wala nang gusto pang magdagdag sa chapter 6? Ayun po. Pinagawa na si Noah ng, uh, with specifics na uh, details hmm. ng uh, arko. Oh, yeah. Yeah. So, our God is God of, ano yan? Uh, God of order or God of uh, yeah, God of order. God of order, ano? Sure. Yeah. Yeah so the same thing within the body of church today, of the body, you know, the body of Christ. Uh, there must be also order in the body. If there is no order in the body, there will be chaos. Kaya yun Amen. ay maganda sa ating Diyos na sa pasimula pa lamang makikita na natin talaga na our God is a God of order. Order. Yeah. Amen. Okay. Well, let's proceed. Let's continue in chapter, ano na yung pastor? Chapter 7? 7, pumasok na sila. Okay. Sino yung gustong ano, unang bumasa? Pinasa nyo ba ahead of time yung chapter 7? Siyempre. <laughs> okay. okay, parang merong kidlat ha? Ano yung kumikidlat dyan? Okay, chapter seven. Entering the ark, then the Lord said to Noah, Enter the ark, you and all your household, for I have seen that you alone are righteous before me in this generation. Mm -hmm. You are to take with you seven pairs a male and its female of all the clean ay, uh, animal animals. animals, yeah. And two of the animals that are not clean. Huh? Are not, yeah, are not, are not clean. Oh, a male and its female. And yeah, seven pairs, male and female, of the birds of the sky, in order to keep offspring alive throughout the earth. Seven mm -hmm. days from now I will make it rain on the earth forty days and forty nights, and every living thing that I have made, I will wipe off the face of the earth. And Noah did everything that the Lord commanded him. Okay. So doon muna tayo na. Verses 1 to 5. Uh -huh. Then we will look verse by verse. no well, Let's see what we can see or observe from those passages. So in verse 1, ano sinabi niya doon? Then the, the Lord said to Noah, nabinyan mm -hmm. enter the ark you and all your household for i have seen that you alone are righteous that is that before me in this generation in this generation okay so ito yung continuation no Nang the it we will see that uh, statement yung merong siyang salita na then no Parang pinapalawap niya yung mga na, nakaraan na mga talata or passages. So here, yung pinakahuli doon, kung makikita natin, yung sa verse 22 ng verse 6, ano sinasabi ron? Noah did this, he did all that God commanded him. no? So ang lahat ng mga sinabi ng Panginoon kay Noah, ito ay kanyang ginawa lahat, no? Yung lahat ng pinauutos ng Panginoon dahil ang ang paghatol ng Panginoon ay ay kanyang ipapataw sa sa buong katauhan, no? Kaya doon sa sumunod, sa chapter 7, sa verse 1 Then, no, 'yun ang ano niya. 'Yun ang bungad ng pananalita, no? Then the Lord said to Noah. Okay. Go into the ark you and all your household. So ano po makikita natin dito? still the Lord is, what do you think? The Lord is talking this uh, audible voice to Noah or uh Hello? mm Parang po kayo. <laughs> okay. Ano po sa palagay nyo na ano, si Noah ay naririnig ba niya ang Diyos kapag siya ay nagsasalita? Is it audible o parang yung uh, does God speaks only to a small boy sa kanyang puso lang? Pastor, wala naman sinabing audible voice pero as I interpret it, parang audible voice eh, oh. parang, pa, parang no pa, pero possible din naman na kagaya ng pagsasalita sa atin ng Panginoon na through the Holy Spirit na parang may bumubulong sa puso natin na oh wag mong gawin 'yan mm -hmm. or gawin mo to or parang gano'n. eh possible din na gano'n no na sinabi ng Panginoon pero kasi kung titingnan natin sino ba sumulat nito si Moses si Moses 'di ba yeah. so nasalin lahi na to na kwento. Kasi ganoon sila eh. O, mm -hmm. Oral eh. Pero yeah. value kanilang pagkukwento ng, ng history. Eh. So, mas malaki ang tingin chance na baka audible voice to. Baka. Audible voice. Okay. okay. Kahit na ako, Pastor, ganoon din paniwala ko. Audible. audible voice. Yeah. Oh, okay. So Laka, during pastor, yeah, pastor. pastor, pastor, binanggit dito ikaw lang yung right sa generation mo. Di ba? Tingnan natin sa Tagalog. Sabi niya, sinabi ni Yawe, sinabi ni Yawe kay Noe, no way. Pumasok kayong mag-anak sa barko. Sa lahat ng tao, sa lahat ng tao ikaw lamang ang nakita kong namumuhay ng matuwid. So, wow. yeah. Mabigat 'yon, ano? Kumbaga, pero sabi nga natin kung yung mga panahon ni Noah, yung mga kabatch niya, eh, talaga namang noknukan ng sama. Eh, kung baga, mm -hmm. parang si Noah siguro eh, pinakapang- pinakapogi sa grupo ng pangit. Parang gano'n. <laughs> yeah. <laughs> okay. Kasi sablay din to si Noah eh. yeah. Pero kung titingnan niyo po kung generation, kasi pag sinabi natin kasama mo sa generation, ibig sabihin, ah, uh, ano yan eh kung pinanganak kanong 1950s. Mm -hmm. Ang masasabi mong ka-generation mo ay ipinanganak ng sampung taon na nauna sa'yo at sampung taon na naka naka na, nauna ka. Mm -hmm. So alimbawa kung ikaw ay 60, 60 year old ngayon, ang ka-generation mo ay yung mga 50 year old at saka 70 year old. Parang mm -hmm. ganun. So si Noah Uh, sa panahon natin yan. pero sa panahon nila umabot pa si Noah sa 600 di ba something mm -hmm. like thating Tingnan dati yeah natin. 600 umabot pa siya. Ay, no, Noah was 600 years old when the mm -hmm. flood came and water covered earth so uh, yung mga kahenerasyon niya malamang uh, pinag-uusapan dito ay sa loob ng 600 na, na taon yung mga kasabay niya nabubuhay na yon na eh walang makita si Lord na matuwid niya yeah. <laughs> di ba Ah, ako po ang nakita ko po rito. Since si Noah lang ang righteous. Parang yung sinabi po ni Kita Elvi, yung, yung grace ni Lord na si Nave yung pamilya ni ano ni Noah. Kasi kung si Noah lang talaga ang naging isang taong righteous, ibig sabihin, yung family niya, yung dalawa niyang anak, ganun, hindi Tatlong. righteous. Hindi Ay, rin. Ah, ano po? Tatlong anak. Tatlo. Yeah. Oh, at saka tatlong manugang. At tatlong manugang. Oo. Oh. Yeah. Oo. So, napakabuti pa rin ng Diyos na, you know, damay, damay sa so damay sa pati. Yung acts, acts, 1631. Yeah. You and your household will be saved. Will be, will be safe. safe Yeah. Yeah. So, so hindi mo na kamag-anak yun. Manugang mo na lang yun. Pero tinamaan pa ng blessing mo. Damay sila, no? Yes. Kaya, okay. Napakabuti po talaga ng Diyos so that's how uh, no yung yung favor, di ba uh, that uh, noah's righteousness even kung titingnan natin yung grace ng Panginoon through him it overflow or it spilled out no sa kanyang mga anak at sa kanyang mga ano yon ano manugang ano Yeah. Okay, kasi, in, kasi, Pastor, in the case, halimbawa, mer- meron akong anak, uh, pamilya kami. Pagkatapos, nagkaroon siya ng uh, asawa. Tapos, hindi, hindi, hindi Christiano. Yeah, hindi mananampalataya. Hindi mananampalataya. There's a possibility na eventually, maging believers siya. Kasi nakikita niya sa buhay. Yeah. Nakikita niya yung blessing. Kumbaga, ano yan eh, uh, contagious kasi ang pagiging believer eh. Yeah. So kung kasi naman kung ako isa sa mga manugang ni Noah at nakita ko na ubos lahat ng kamag-anak ko ay maniniwala ako sa Diyos niya. <laughs> Di <ba? Yeah. laughs> Sino hindi maniniwala sa Diyos niya na tayo lang ang nakaligtas tapos sila, 'di ba? Yeah. Mm. Their lives were spared and yet lot, no? Yes. Yes. Mm. Okay. So mayro pang gustong magpaano mag pa uh, magdagdag doon sa binasa natin? Ako, Pastor. Mag, ano, okay, yung pagiging masunurin ni, ni Noah sa detaliyeng utos ng Diyos, uh -huh. yun ang nag-save sa kanila. Kasi kung hindi niya ginawa ng tama yung barko, hindi rin ang anda yun. Oo nga, lulubog Pero, ginawa yun. Ginawa <laughs> Pero ginawa niya yun in detail. Kasi si Lord, bigyan siya ng pag nagbibigay ng order si Don, detail, malinaw. Mm -hmm. So, yung yung pagiging masunurin ni Noah sa lahat ng inodos ng Diyos, yun ang nag-save nag sa kanila. Yun ang nag-save sa kanila. Yun ang nag-save sa kanila. obey God. Yes. In details. <laughs> Detalyado. So, ang ang katotohanan na, na, makikita natin doon sa sinabi mo, Sister Len, na, na yung covenant ng ating Diyos with Noah, it benefited his family because Noah is ano, matuwid. Ganun ba? Righteous? Okay. And, Sinunod niya ng ng buong loob. Ano yan? Parang ni, hindi ko nakukuha yung sinasabi ni Len. Pakiulit, Len. Sinunod niya ng buong loob. Sinunod mm -hmm. niya ng buong loob. 100%. Ah, 100% tabatubili. siya sa idol. 100% siya sa kay Lord. Na naniniwala siya kay Lord sa faith niya. Sa faith, yung faith niya ganun ka-strong. Without a okay. doubt. Walang doubt na doubt. Walang, ano, walang alinlangan. Walang, walang alinlangan. Kasi yung, yung utos ni Lord, yung sinasabi niya mangyayaring baha, imposible dahil nasa disyerto. Pero kahit na nagmukha siyang uh, hindi normal sa paligid niya despite the pressure ng mga nakapaligid sa kanya hindi niya 'yon hindi siya natinag. So sinunod, so, sinunod niya sinunod. ganun. Yung kanyang faith at saka yung pagiging obedience niya. Yeah. So ano so, yung uh, na, ano yung makikita natin dito? Anong nauna dito? Bakit uh, ano na even his family, yung pamilya ni ni Noe at yung mga ano yung sabi ni Pastor kanya manugang ba? Kasi manugang yun lang ang tumulong sa kanya eh. Yun lang ang nag, nag ano sa kanya ng na, na, na tumulong gumawa ng barko at the same time yung sige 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 tita sige nakalimutan ko na <laughs> <laughs> yun yung tumulong sa kanya sabi mo okay sabi mo yun yung tumulong sa kanya Meron din ako nakikita kasi pat, nagtiwala siya sa Panginoon eh. Mm -hmm. Parang yun din yung obedience niya because you will not obey if you want if you will not if you if you will if you will not trust God. or sinuman. man, 'di ba? Kahit saan hindi tayo mag-oobey pag hindi tayo nagtiwala sa isang tao. So ang Dios ang nagsabi sa kanya so may, nagtiwala siya sa mga sinasabi ng this Dios. Kaya he was righteous, he was obedient. So, he trusted God. Kaya lahat ng kanyang mga pamilya na pasama dun sa pag-save ng Panginoon sa ano kanila. Baga, ano eh, obedience is a uh, byproduct of By trust. Hmm. Bunga ng uh, pagtitiwala sa Panginoon ang pagsunod. Sunod. <coughs> Kasi imagine mo, kung hindi mo sinil yung mga may butas na sa gilid ng kahoy na yun, mm -hmm. lulubog sila lahat. <laughs> madaming bulkasil siguro sino. Diba? meron, meron lang akong tanong dito. Na ano, yung sa, kung balikan natin yung chapter 6 verse 8, kaya yung tanong ko dito, ano yung nauna? Bakit naging uh, obedient si, si Noe? dahil ba sa biyaya ng Panginoon because of God's grace or because uh, uh, Noah is really righteous before God, then he obeyed God? Because of grace. Sabi niya, Noe, ano ba yun? Yun, yung inhighlight ni Pastor. No, no, Noah, however, found, found favor. favor with the Lord. So ano dito, nauna yung grace before he Before even obey or before Pastor. even uh, uh, yung kaligtasan na sinasabi ng Panginoon ay sila isasalba ng Panginoon dahil yun nga, yung pinapagawa niyong arko. I-obey because of his uh, righteous or because of a uh, pound table before the eyes of God. So same pattern pa rin, Pastor, kasi uh, kumbaga... He found he, uh, he found favor sa mata ng Diyos kasi grace eh gracia ng Panginoon 'yan eh. Uh -huh. So nauna yung gracia, dahil sa gracia nagtiwala siya sabi ni Tita LV, may faith. Mm -hmm. Dahil may faith nag-obey siya. Okay. So ganun din yung born again process natin, 'di ba? We mm -hmm. found favor sa mata ng Diyos. E eh di may gracia. Nakita natin yung gracia ng Panginoon. Nagsisi tayo sa kasalanan. Tumalikod tayo. And then nagtiwala tayo kasi nga lagi na tayo maati ng Bible study, na tayo ng church. Sabi sa Biblia, faith ano, commit from hearing. Hearing the word of God. So nabuo yung iyong faith at saka ka na nag-obey. Kaya ngayon, nagbi-ministry tayo because ito ay by-product ng faith natin. Not because gusto lang nating gawin ito or magpabida, baga something ganun. Because same principle yung nangyari kay Noah. Oh, yeah. Eh hey, malinaw ba sa atin yon na no na nauna yung biyaya ng Panginoon no Dito pastor ah linawin lang natin kasi controversial yan eh. pwedeng yeah. sabihin dito na teka nakita linaw verse 8 eh di di paborito si Noah kasi sabi dito uh -huh. na Noah however found favor with the Lord teka dinawi natin yan ha, para kasi ganito yan you will find favor sa mata ng Panginoon no kasi sumusunod ka kasi may pananampalataya ka hmm. ngayon paano mo sasabihin na hindi fair ang Panginoon tandaan niyo nagpagawa siya ng ark ng barko yung arko na to kasya yung mga tao dinisenyo niya nang malaki kumbaga uh, kumbaga gusto niya na na masagip yung tao binigyan niya ng pagkakataon how many years na ginagawa ni Noah yon and while doing that he's evangelizing so hindi yeah, at the hindi naman sila nakinig so yung kung baga, fair fair and dios lahat binigyan niya ng pagkakataon maligtas pero yeah. yung gusto lang na umayon sa Diyos, yun yung makaka-find ng favor sa mata ng Diyos. parang ganoon eh. so para malinaw lang So yun na no. Na kaya walang masasabi pastor na yeah. Di ako sinabihan. Mm -hmm. O siya lang yung sinabihan ng Panginoon mm -hmm. But they were given sabi nga ni pastor for almost how many years? Uh 40. Hindi, hindi. hindi ilang hindi. years ba 'yun? Yung nung ginawa at the same time nung ginagawa ni Noah 'yun eh at the same Kasi time. matagal. Obaka it doesn't matter kung how many years pero kung titingnan mo ang laki nun. tapos bare hands mo siya gagawin. Yeah. Mat matagal 'yon, 'di ba? Matagal mong gagawin 'yan. Uh, eh, ba lang, pastor, pagka naggumawa tayo malamang abutin tayong tatlong buwan eh, With yeah. all with all the technology ngayon ah. 'Di ba? Bangkalang 'yon. May kasi may rapan talaga tayo dahil wala tayong experience eh. eh imagine yung si Noa. Sa so, ibig sabihin matagal 'to. So matagal din nakapakinig ang mga tao na alam mo yun, magbago kayo, talikuran yung kasalanan nyo. Diba? Can you imagine Pastor, that? Na, yeah, siya, tita. Uh, Pastor, para maintindihan ko rin, ano sa English yung pananampalataya? Ano yun? ah uh, faith po, faith. Faith? Uh, fate, oh, yeah. sige, thank you. Pananampalataya, faith. Pananalam, pananalam, pananampalataya, Pananalampalataya, yeah. Yeah. Okay, thank you. Yeah, it's for so long, no? 120 years na ini nabanggit ko nga na kung magtanim ka ng puno it takes uh 20 years ma, malaki na no mm -hmm. at uh, you can uh, you can harvest that so how many times na in in, in, in imagine ko eh kung mm -hmm. merong forest nagtanggal uh, sila ng mga timber and then uh I don't know kung talagang may, ma, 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 malawak yung forest but i believe as they Uh, work on that art. Yung mga puno na mga one year old lang eh. Siguro, how many times na kung magtanim ka eh, you can harvest three times within a 120 years. So hindi man siguro three times. They can even harvest four times na timber para makagawa ng arko. And yet, uh, makikita natin dito yung mga tao ay hindi talaga nakinig, no? <coughs> Para mas maintindihan natin lahat pastor, tingnan natin sa metaphor ng mga anak natin. 'Di ba? So, mm -hmm. bawa mayroon tayong tatlong anak? So, fair yeah. tayo kasi pinapakain natin lahat, 'di ba? Pinag-aaral natin lahat, 'di ba? Pero may mga anak ka na pag sinabi mo o magugas kayo ng pinggan, may mga anak ka na hindi susunod. Mm -hmm. May anak ka naman na hindi mo pa inuutos, ginagawa na. Yeah. O di ba makaka-find ng favor yung, ta- yung bata na yon? So ang gagawin mo, bibila mo siya ng ice cream. Bibigyan mo siya ng... Kasi, you, kasi yung, yung, yung need, binigay mo. Pantay-pantay yun. Pinakain mo, pinag-aral mo, dinamitan mo. Kung baga, ang Diyos hindi nagkulang doon. In fact, ang Diyos gusto, gusto niya nga pantay-pantay, masagip lahat eh. Yeah. Di ba? Kailangan magbago kayo. Pero may mga anak tayo na they just don't want to do it. So, mm -hmm. pero fair ka pa rin. Pinakain yes. mo, pinag-aral mo, lahat 'yung mga anak mo. Pero may anak ka na talaga namang maganda ang puso, gagawin niya. Mm -hmm. No? Minsan nag-extra mile pa hindi lang nagugos ang pinggan, pinaglaba ka pa. So, uh, sa, sa tuwa mo, minsan dadagdaga mo 'yung baon or bibila mo ng ice cream or alam 'yon. So, that's how you find favor. Ganun sinasabi, no? Na, Kumbaga Pare-pareha silang mahal ng Diyos, itong mga tao na to, including Noah. Si Noah lang yung naka-find ng favor dahil siya yung nag-agree sa Panginoon during that time. Kasi he's, he's, ano, kumbaga, he's, uh, he's after the heart of God. Unlike these people, last of the flesh ang habol nila. Mm -hmm. Which is, same thing is going on nowadays, di ba? Wala namang pinagbago. Okay. Naliwanag yun. Okay. <laughs> uh. Praise the Lord. Okay, meron pa yung i We have to go back to chapter 7, verse 1. Okay. Patawa, no? Unang verse pa lang, ang dami na. Pastor. Yeah. <laughs> so here we can see, after that uh, statement ng Panginoon, then the Lord said to Noah, no, enter. Nagbigay na naman siya ng command. So gawa na, Pastor, yung barko. Kasi yeah, pa-enter pa na. It is uh, Pastor, Pastor. almost... Almost almost penis no makulimlim na siguro niyan <laughs> yeah <laughs> okay so nakita na natin dito na because of uh, Noah is uh, the only one no na righteous that that's why he was uh, given na masabi natin na favor na yung pinag uusapan natin yung grace ng Panginoon he was able to experience kung makikita natin dito the grace of god Because uh, in the eyes of God, he was found, what? The only living creature, na masabi natin nung panahon niya, the only righteous before me, sabi niya, no? In this generation. Meron akong tanong, what do you think? Si Adan ba, at si Noah, nag, nagkita? Hindi, namatay ng 930 si Adan. Si Adan, na hindi na oh, oh sila nagpangabot. No oh, hindi na nagpangabot, ano? Uh -huh. Okay. So, pero from Adam hanggang sa kasi yung generation eh hanggang ke, kung binasa nyo yung mga generation nila, marami, di ba? Opo. Marami sila. But only one, no? ang nakita ng panginoon there's one remnant yeah kasi si si Adam uh 930 eh 930 930 years old ang pinaka tapos tapos meron na siya mga descendants noon ayan oh mga descendants yeah. yeah tapos ang pinakamatandang tao si Methuselah eh 969 to Nine, 969. 969 yeah ngayon, kung titingnan mo si Metusela, 969, posible niyang inaabot to ah. Tingnan nyo. Posible ba? 500 si Noah na nagkaroon siya ng anak. 600 nagkaroon ng flood. Mm. Nakuha natin. Kung, kasi kung si Metusela, uh, si Metusela, uh, pinanganak niya yung anak niya si Lamek nung 187 siya. Oh, posible. Pwede ba magpangabot? Kasi do sa pelikula ni ano ni Russell Crowe na na Noah. No, pero Hollywood 'yun eh. Mali-mali naman story. Ah, <laughs> <laughs> uh, si Metusel eh. Ginampanan ni ano ni uh... Para na si Hannibal. So nagpang-abot sila, pastor. Nagpang-abot sila doon sa pelikula, pero ewan ko, tingnan ko, magaling mo magaling sa math, kalkulahin nyo 'to. <laughs> yeah. Kung magpa-tinitingnan <laughs> ko rin eh kung sinong nakaabot ano kay Noe eh, sa mga hmm. henerasyon niya. Pwede Sina. nagpang abot sila nito. Oh. Yeah. So, anyway, kung nagpang-abot sila din naman yung papalaki na matay ni Mitu sila yung baha. Joke lang. Lolo niya si Mitu sila. Kung nagkabot sila. Kung, sakali man nagkabot sila, sila, baka yung baha pa yung kinamatay niya. <laughs> <laughs> Kasi wala so, siya sa barko eh. Wala, wala siya sa barko. <laughs> wala sa barko. Yeah. Wala only ano ilang kaluluwa lang sabi niya eight souls no okay let's proceed okay another verse na tayo verse 1 ano verse 2 pa verse 2 so you are to take with you ito na no yung inutos ng panginoon sa kanya yung mga animals okay you are to take with you seven pairs pag sinabi niya seven pairs ano yon 14 yun, Ator sa yun. 14 no kasi male and female eh. uh -huh. then of all the clean animals ito yung mga clean no seven pairs then another pair sinasabi niya dito two no two of the animals that are not clean so nandoon uh -huh. yung clean and unclean animals male and male and female uh -huh. So ayon sa Hudyo kasi ang mga mga unclean, 'di ba? Yung mga baboy, 'di ba? Yung may mga hoofs, parang gano'n. Oh. 'di ba? Tapos pati pala ano? Pati pala uh, ibon. Yeah. So sa Leviticus kung yung cross reference nito sa 11 of Leviticus makikita doon yung mga pinagbabawal na yung mga hindi dapat kainin mm -hmm. at dapat kainin, no? Yes. Okay, so ito yung pinapasok ng panginoon sa arko. Okay. So ano yung mga pinapasok niya sa arko yung clean and unclean. clean. Clean and clean. Ang tanong pastor, bakit kailangan pang sagipin yung unclean? Bakit kailangan ni preserve? Eh unclean mm -hmm. naman yun. Yeah bakit hindi na lang i-preserve yung mga clean? Yeah. Di diba? So yung sa clean, alam natin yun. Alam nyo ba kung bakit yung ano, unahin natin yung clean o yung unclean? pero hmm. Meron ba kayong <laughs> reference pastor na ano na ano, ano yung mga clean and unclean? Ah, uh, oh, nothing ko pero hindi ako nakapag-take note. Maraming mga animals, eh, halimbawa yung yung mga clean ay yung mga, halimbawa yun nga, yung nabanggit yung mo yung Sa Google. Yung, uh, clean yung baboy, ano? You know? And unclean ah. animals in the Bible. Ayan. Tingin natin kung ano yung mga clean and unclean. Yeah. What animals unclean, yeah. are unclean? Sabi dito, prohibited foods that may not be consumed in any form include yeah. all animals and products of animals that do not chew the cud and do not have, not have. cloven hoofs. Mm -hmm. Example given: pigs, yeah. horses. Yan. Yeah. yung mga fish na without fins. Mm hmm. Diba? Ano bang fish na walang fins? Yung ano yung igat. Igat, yeah, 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 igat. Hito. dalag, Hito, yan. Yeah. scales. Octopus. Walang octopus. scales yun eh, di ba? Igad. no, octopus. ya yeah, Octopus. Squid. ah Squid. The blood of any animal. O oh, yun. kasi kaya ano kaya controversial ang balot dahil may blood yun eh. oh, yeah. At saka shellfish, clams, oyster, lahat pala Fish. na masasarap pa. <laughs> <laughs> lahat ng matakas ang kolesterol. <laughs> eh, malulu. Tingnan nyo to, clams, oysters, crabs, malulugi dito, boiling crab. <laughs> <laughs> okay. Yeah. Oh, okay. Pero imagine nyo nga, ang tanong kanina, bakit Eto mga unclean to, bakit preserve ni Lord? Mm, yeah. ba? Diba? Kasi in the future, pabasagin ni Kristo yung clean and unclean. Mm -hmm. ba? Diba? Sa, yeah. New Testament. Kaya nakakain na natin itong mga to eh. ba? Diba? Kaya pala, Pastor, yung akong nephew na pastor sa Seventy Adventist. Apo. Dumalaw dito, one of the uh, things that my daughter offered was fried shrimps hindi Ay, sila yeah. kumain. in no, parang hindi sila kaya oh, harumi yes. pana ang extra ang shrimps no unclean yes unclean. Anong, ano, ano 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 yung denomination nila tita seventh seventh day Adventist. Adventist oh yeah yeah, yeah you're right yeah seventh yeah. yeah. day Adventist oh eto naman yung yeah. mga clean yeah. ox sheep sheep goat deer, gazelle, gazelle yeah, uh, mga mga clean, grass eater, yeah, uh, mga grass eater, yeah, okay, yeah, uh, anong if you read this ano, uh, mayroong reference din this following chapter or within this chapter or the next chapter, nasabi natin na yung mga clean, no, gagamitin din ng Panginoon, 'di ba? Yeah, for na, nila 'yan for ano eh, for uh, uh, offering. Offering 'yon, yeah, sa pagkain. That's why if you read the the following chapters or in chapter 9 after na mag subside na yung flood, no? Uh in advance lang <laughs> eh makikita natin doon uh, right away yung first uh, ginawa ni Abraham. Ay! Abraham. <laughs> si, Noah. si Noah. Wala pa. Di ba pinapakanak si Abraham? Wala pa si Abraham. Okay. <laughs> De, tinitingnan ko lang, Pastor, kung gising pa ako, ay gising pa sila. <laughs> okay. So, si Noah, no? he offered right away na, ano, na, na sacrifice sa ating Panginoon. No? So, parang makikita natin dito, The things that they do in the, yung mga nauna sa kanilang generasyon that they offer sacrifice before God ay dala pa rin ni Noe, di ba? Mm -hmm. Kung ano yung mga na from Practice. generation to generation na uh, down to him, yung mga ginagawa nila, yung mga nauna sa kanya, yung sa old covenant no or sa eternal law na binigay that they are offering uh, uh sacrifice before the Lord no hmm. so ito ang ginawa ni Noe no Apo. ang inoffer niya yung mga and is it clean or unclean alin po ang inoffer ni niya... Apagka nag-offer po sila clean animals Clean animals, yeah. Okay. So, Pastor, dito yeah. maganda rin matanong natin yung iba. Ano ba talaga nauna? Yung famous, ano nauna? Itlog or manok? <laughs> ah. <laughs> <laughs> oh, tan Isa-isa, tanongin natin. Anong sagot? Anong nauna? Yan, oh, medyo... Anong Tama yung sagot nyo, manok. Dan. Ano? Ah. manok? Manok. Okay. Manok. Pastor si Christine, tita. manok. Ah, sino pa? Tita lb manok. Tita Lenlen, manok. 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 Si Tita Pepot. Manok kasi. Kasi walang itlog kung walang manok. Ano ba? Yes. Si Tita Lampi. Walang itlog. Sigurado kayo? Walang Oo, itlog. Kasi sabi ni ano? di ba ano? San ba galing ang, ang itlog? Sa manok. O, san ba galing ang manok? Sa itlog. Saan galing ang itlog? <laughs> wow. Cycle. <laughs> Cycle. Pero alam nyo, sabi nga, eh, ang Biblia ang sasagot daw ng katano yeah. matandang katanungan na yan kung saan yeah. daw naggaling ang ano ba na na, itlog ba o manok? No? Kasi meron ako na dinig. Ang sabi niya, eh sigurado, manok ang nauna. Kasi, hmm hindi daw niya nakita may na, may dalawang na may isang paris ng itlog na naglalakad papanik sa barko. So, <laughs> <laughs> so sigurado daw manok. Okay. Ano lang, uh, karagdagan lang ano na <laughs> para magising kayo. Uh, okay, sabi, Pastor, naman ka, yeah. Sabi sabi naman po Pastor talaga sa Genesis 1, di ba? Sa Genesis 2, di ba? Sinabi doon ang linaw uh birds of the ano ginawa ng Panginoon birds hindi niya naman sinabing hindi siya gumawa hindi niya sinabing itlog <laughs> gumawa yeah. siya ng birds uh, yeah. So sabaw na manok syempre On its kind no yung kanya-kanyang uh, lahi lahi no kanya-kanyang klase yeah. ng birds yeah and yeah. ang -an -an tanong ko lang dito na ano para magising lang tayo ano lang ito nung bang uh, paano ba ni Likom o inapunta ni Noe at ng kanyang pamilya, yung mga animals na yon did they gather them one by one or sila'y lumapit or ano? si Lord nag-provide. Eh? Si Lord nag -provide. Sa mga nakikita natin sa mga pelikula, may, may plauta pa eh, di ba? Tapos lumalapit sa mga animals. Oh, yeah. <laughs> Pero ako, I would agree with Sister Lenlen. Si Lord ang creator <laughs> ng mga yan eh. So, sa kanya susunod yung mga yan. Yeah, Siyempre, alam nila yung boses niya. Yeah, tsaka sa loob ng arko, hindi sila pwedeng magkainan. Hmm. <laughs> <Di ba? laughs> Imagine, pag Imagine, mo yung leon at tsaka tupa, eh di na natanghalian ng leon yung tupa. Yeah. Yung tupa, hindi na dadami kasi wala nang partner na kainan ng leon. Eh. Malamang sinarado ng bibig ng Diyos <laughs> yung mga mababangis na hayop. How many animals were in the ark? Binanggit po tita seven pairs eh, seven pairs at uh, ng clean seven pairs naman ng at uh, uh, two of the animals that are not clean so uh, kumbaga po. Uh, kung titingnan natin yung dami ng animals ngayon, imagine niyo na lang na kumuha kayo ng pagpaparis niyan. So puno, puno yung arko niyan, sigurado. <laughs> Madaming animals yun. Kasi tagdadalaw eh. Eh sa dami ng klase. Siguro iba nag-evolve na lang. I read somewhere, Pastor, Apo. that there were 4,500 plus animals inside the ark. Dami nun. Wow. Daming alaga niya. Ang Yeah. Tanging <laughs> alaga ni Noah. Mm. Papakainin niya lahat 'yun. <laughs> hmm. Yeah. Pa, ano. pwede siguro siya nang tanim doon. Malamang nang tanim siya noon kasi walang kakainin yung animals eh. mm Wala -hmm. rin silang kakainin. Yeah. Malamang meron silang ano doon, uh, greenhouse nag ano sila. Mm -hmm. By God's miracle yata. You, so kasama doon yung mga creeping creeping things sabi niya, di ba? Creeping. Mm -hmm. Yeah. Mga gumagapang gaya ng uh, ano ba? Mga ahas, mga ganun. Mga, mga gumagapang. Yeah. Mga tuko. Tuko. Kala ko, kala ko talbos kamuti. <laughs> <laughs> o bukas, pastor. Okay. Pastor, bukas magdadala ako ng kamuti ta. <laughs> oh. huh? pa bukas, di ba? Ha? Eh mag may meeting, I'm may, may ah, okay. ano, di ba? Training. May train, training, eh. di ba? Apo, apo. Doon sa mga board. Na po. Okay. Tsaka po, ano, mahilig siya sa seven. Mm -hmm. Okay, yeah. Seven days. Oo, oh, binigyan pa seven na pitong days. araw bago pa ulan eh, no? Yeah, seven days. So may one week pa si Noah para i-gather itong mga ano na to. Mahayo. They, they were given uh, to forewarn them for another for seven days before God pour out no yung to the prepare. rain. Yeah. yeah, to prepare. For 40 days and 40 nights. So yung seven days na yon, they pinapasok na yung mga yung mga animals, nandoon na sila sa loob. Mm. That is for seven days. So, can you imagine that no na sa mm -hmm. sa dami ng mga animals it take them seven days. Preparation for the flood. Yeah. yeah. Pero makikita natin dito yung the clean and unclean. So it only means na there is a, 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 distinction, no? Na makikita natin dito na those clean animals were were offered as were used, no? As uh, offering as sacrifice. Kaka so pastor, yung, yeah. Then, hindi pe, walang favoritism si Lord kasi clean and unclean pinagsama niya. ah mm -hmm. uh, okay. Yeah. Correct. Uh, at ang isang ano dito, bakit sila pair, no? Kung ba, ano titingnan natin doon, to preserve, no? Para ah uh, uh, magpatuloy yung kanilang So they can multiply also on the earth, no? Opo. Tsaka po fast forward 'yan pagdating ni Jesus, 'di ba? Nung sinabi niya kay Peter, O oh, Peter, kainin mo na yung mga unclean. Diba? Yeah, okay. So, sa, sa book of action na, no, Pastor. Opo. Kaya bukas, kakain tayo sa ano eh. Dinuguan. <laughs> <laughs> Oxnard. <laughs> so, di, so, dito makikita natin na uh, uh, yung nabanggit ni Pastor sa New Testament, no? yung sa vision ni, <laughs> anito, ni Peter that now he can eat sabi nga ni pastor yung mga uh, unclean na uh, mga hayop ano and karagdagan don sa new testament din kung makikita natin if you have read that passage i believe it's in corinthians or in uh, galatians it says there that uh, our salvation yung food sabi doon ni Pablo sa sinulat niya food has nothing to do with our salvation no kaya yung sabi ni Tita kanina yung sabadista badista ba yon? Uh, yung anila mo in denomination nila yes. Na parang kapag kumain kanito eh you will be dumb or hindi ka maliligtas No? <coughs> food as as nothing to do no walang uh, question. Yeah? yeah, sister land. di ba sabi lahat ng food clean and clean later yeah. on Jesus make it clean para kainin. So the Chinese, <coughs> sorry, the Chinese eat no yung bat. Kayan naging COVID 'yun. Saka <laughs> so sabi ng justice, there's nothing that gets into the, the the belly that spoils the soul kung hindi yung lumalabas daw sa bibig natin. Yung mm -hmm. so, COVID galing sa bat, 'di ba? Kinain ng ng Chinese. Unclean animals. Unclean <laughs> animals. Yeah, di ba? Pero, uh, ano yung ano dito? Uh, did they really eat the bat or what? Kinakain talaga too. ng Chinese ang bat. Alam ko, meron din kinakain na bat yung the uh, bat-eating fruit. Uh, talaga, uh, I oh, know na. Mayroon pero... Pero mga bat na marumi talaga. <laughs> pero merong bat na yung kinakain lang sa atin sa Pilipinas meron natanong eh yung mga kinakain nila mga prutas prutas. Mm. Yung bat eh ano yan eh dagayan na may pakpak eh. Yeah, oh. niya yung ra mukhang daga, di ba? Okay, regarding food, sabi nga once we eat ano sabi ni Pablo, we must pray and give thanks and uh, at this at the same time the food will be is sanctified already. Mhm. Uh -huh. so so dito naka-highlight, naka-highlight dito pastor yung ano eh, yung sa so verse 5, sabi, "And Noah did everything that the Lord commanded him." Commanded him, okay. So ito yung di binibigyan diin kanina ni Sister Lenlen na kung hindi ginawa ni Noah yung lahat lahat ng details sa pinapagawa ng Diyos, mali ang sukat niya hindi mm -hmm. yung natapalan yung bukutas, eh pati sila lubog, mamamatay. Uh-huh. Ah. ba? Diba? So dito, napaka-obedient talaga ni Noah. Pati dito, uh, sabi ng Lord, o bigyan ka ta ng pitong araw, papanikin mo na yung mga yan. Eh kung si mm -hmm. Noah papetik-petik pa. Eh may seven days pa naman ako eh. Kakraming na lang ako sa Sabado. Paka, kasi sa linggo, papaulanin eh. Eh kung gano'n ang attitude ni Nawa, madaming mamamatay na ano. Mm-hmm na hayop, di ba? Pero sabi dito eh, he did everything that the Lord commanded him. So specific, na sinabi ng Lord, may seven days ka, tinrabaho niya, pinapanik niya lahat yung mga mga hayop. Mm -hmm. so madali, para sa isang kalabaw o sa isang kabayo o leyon na pumanik doon dahil mabilis naman sila, eh paano yung mga pagong, yung mga sloth, yung mga, di ba, yung mga mababagal. mga mabagal, yeah. yeah. So kailangan nila seven days Okay, so may meron akong itanong dito ano. Okay. So yung babalikan ko lang yung sinabi ni Pastor kanina sa verse 5. So what we can see or observe on this verse. So Noah, kagaya sabi ni T S Sister Len, did all the things God told him to do, no? So in detail, he obey every detail God told him, no? <laughs> ang tanong sa atin kung i-apply natin to. Siguro, yeah. Ang tanong ko, did you remember anything that the Holy Spirit is prompting you to do something and you are reluctant to do it? Meron bang nangyari sa inyo na na experience nyo na na, na naranasan nyo na sinabi nyo, oh yes Lord, and then later on, you did not do it. Yun ang consequence. Kasi yung sinasabi dito, parang nakita natin yung obedience, di ba? Ah. If you apply it today in our lives, no and I believe it is the Holy Spirit who is our uh, governing, kung masabi natin ngayon, siya yung uh, <clears throat> ang kumikilos sa atin in the church no on this last days the the holy spirit siya yung uh, the third person in the trinity minsan nangungusap po sa atin yan no uh, at uh, naririnig natin yung small voice no kaya ang tanong po natin eh kagaya ni Noe kung kayo si Noe sa panahong ito ano uh, Yeah, hello. Sino yun? Ako, Pastor, ano, yung experience ko dyan, naalala ko nung ininvita mo ako 2018, reluctant ako noon eh. Ah. Di ba? Tapos 2019, invite mo ulit ako. Nag-preach na naman ako dyan. Tapos reluctant ulit ako. Pero nung 2020, uh, just like Noah, I did everything that the Lord commanded me. So, uh, it turned out, uh, it, it became a blessing to me when I joined the LA Fitness team. Uh, Hindi ko lang alam ko naging blessing ako dyan, pero sa akin. <laughs> you are, Pastor. <laughs> okay. So yun, maganda yung alimbawa ni Pastor doon na sometimes because we don't see the big picture, sometimes we are reluctant, no? But in the process, <laughs> makikita natin na, na if we obey kagaya ni Noe, eh, if we will, kung sa panawang ito, yung kanyang attitude, no? because I believe that through the grace of God and uh, through our obedience, our character is being built, no? yun Amen. ang ginagawa ng uh, uh, biaya ng Panginoon sa buhay natin. If we obey, no? Mm -hmm. so sa akin din po ganon din na uh, uh, ito naman sa prayer, no? alimbawa ko lang, no? when I was still studying in the seminary, uh, the Lord is talking to me habang nakahiga ako doon sa ano sa sa igaan namin sa seminaryo and the lord uh, uh wake me up and told me to pray for these two person they need to be to be prayed for uh, alam niyo po na very clear yung sinasabi ng panginoon but i did not obey naging tamad po ako naging reluctant din ako yung sinasabi ni pastor you know what? The following day, there are two person uh, na sa news. They were murdered. At alam nyo kung sino yung dalawang taong yon na uh, sinasabi sa akin ng Panginoon. They are missionaries from Baguio. During that time. Oh. No? So the Lord is sometimes is prompting you. Yun ang hindi ko makalimutan na uh, while I am uh, sleeping on that bed sa seminario, nakaiga ako doon. Then I heard the voice of God telling me to pray for these people. Yung dalawang taong yon. Then, without knowing it, yung dalawang taong pa lang yun, mga misyonero. Uh, yun ang ano, lesson sa akin na napaka-pait. Ano kung titingnan mo? So, yun ay naging lesson sa, sa akin. So every time na mag-speak ang Panginoon, no, kaya it will come into remembrance, sabi nga ni Pablo, the people na pinapaalala ng Panginoon, even uh, saglit lang, let's remember them in our prayer. So yun po, yung naging karanasan ko. Na in obedience, no? When, once the Lord is prompting us, talking to us, you know, we must right away, no? Na ano ito ano yun uh we must answer or ano yan sa tagalog we must act, on it. act on, it. Yeah. on it Tumugon. act on so, it Tumugon. pumugon Tumugon. pumugon saka so, pastor laging pag sa pagtugon natin laging merong blessings yeah. yeah. lagi may kabuntot na blessings di ba so okay yun lang sinulat ko dito no what we can see or observe in this verse yung binasa kanin ni pastor <laughs> sa verse 5 no Noah did everything, the every detail that God commanded him. He's so obedient, no? Uh, yun ang tanong ko sa inyo na are we really obedient once we say or once the Lord is talking to us, no? Sinusunod ba natin? Pero sa katotohanan lang, minsan, uh, we are so lazy or reluctant and we are not really Uh, obedient o hindi natin sinusunod yung mga sinasabi ng Panginoon. Ayan. Nawa, no? Sa panahon ito, na I believe even this pandemic is a one way na indirectly, kung titingnan natin, God is speaking to us that we must always in the spirit of prayer, no? Uh, sa panahon ito, talagang sabi nga, on the last days, Paul said that uh, evil will uh, sabi niya sa Tagalog, mababat bat, I don't know where is that verse. Mababat-bat ng wicked. Ano ba yun? Mababat-bat ng kasamaan. Ang um, uh, evil on the last days, sabi niya. Evil will prevail. Yeah. On the last days. Uh, kaya sabi niya, redeem the time. For the time is uh, evil, no? For the day, sir. Yeah. Ano, yun? ano po yun? Sino po yung nagsasalita? <laughs> for Kasi the days kita? are evil. Yeah, for, for the, the, days evil. are evil. Yeah. evil. Yeah. Totoo po yan. Kasi kung sa news lang, minsan ayaw ko na magbukas ng radyo or sa TV. No? The, the other day, nung binuksan ko yung TV, more than 10 more than 10 crimes committed. Ah, uh, sunod-sunod sa LA lang 'yon, no? Sa sa LA County eh yung pang hindi pa na nai-report. -re so really, uh, we must be ano uh, aware in our surroundings. Okay? The, I, in addition to what you have said, pastor, it is really uh, real yung sinasabi niyo na um, God through the Holy Spirit mm -hmm. sometimes wakes you up also and and um, prompts you to pray for some people. Mm -hmm. Talagang madalas yan ang yayari yeah. among us. Oo. And then sometimes, it's during our sleep. So, yeah. antok ka, but you have to force yourself to get up and pray. Kasi mm -hmm. Nakakatakot naman na hindi mag-obey. Pero yeah. talagang kung minsan, antok na antok ka, talagang, ano, kaya, it is really true. It's commonly Yeah. Uh, it, it's common among us Christians, you know, that in our sleep, the Holy Spirit wakes us up and asks us to pray for somebody. Totoo talaga yan. Saan ba yung na yun? Sabi niya na uh, watch and pray. Sabi niya na yung the, the, the body or the spirit is willing, willing. But, the but the flesh, is, is weak. Weak. But the flesh is weak, no? Yeah. Ganyan yeah. din po na nararamdaman ko, sir pag nag-exercise ako. Nabati. The, <laughs> <laughs> the, the spirit is willing, but the flesh is weak. Yeah. Ganyan din, pag nagda-diet. Na na the spirit pagod na pagod. is willing, but the flesh is weak. Nagda-diet. <laughs> Ganyan din. <laughs> okay. Yeah. Okay, anong verse na tayo? Six. Six. Okay. Pag-ibasa yung verse 6. Hindi ko makita yung sa maliit yung ano ni. Okay. Noah, get, get was, 600, yeah. Noah was 600 years old when the flood came and water covered the earth. So Noah, hmm. his sons, his wife, and his sons' wives Large. entered the ark. Because of the flood waters mm -hmm. from the animals that are clean and from the animals that are not clean, and from the birds and every creature that crawls mm -hmm. on the ground. Two of each, male mm -hmm. and female, came to Noah and entered the ark, just as God had commanded him. Mm -hmm. Seven days later, mm -hmm. the flood waters came on the earth. Okay. Okay, let's uh, stop there, okay na. Noah was how many? How old? 600 600 when the of waters came upon the earth. Okay. So mayroon po kayong gustong ano dito? Siguro ang tanong ko dito eh Oh, siguro masasagot niyo kaga dito. How old Noah when God first called him? 100 500 yung nasa na previous, diba? 500. For previous okay. pages. So, natapos yung arco. 100. 600. Yeah. Ano? 600. <laughs> 600. Hindi. How many years na ginawa yun? 100. 100. 100 120 ba? 120. 120. So, nung tinawag siya ng Panginoon, 600, 600 so less, mga 580 500. siya, gano'n? Ay, hindi. 500 tapos, kasi, tapos... Noah was 500 oh. years old when yes. he fathered Shem. So, hindi oh. hindi pa siya tinatawag doon. Okay. So, isang daan taon. 100. 100 isang daan taon niya ginawa yung ano. 100 years. Yeah. Yung so, arko. No, no. Okay. Yes. Yeah, 100 years. Tagal. Okay. Bakit? Mayroon lang akong tanong dito. What do you think why the scripture always mention the date of birth or length of lifespan and their age when they die? Bakit palaging binabanggit yun? Yung kailan sila pinanganak o yung haba ng buhay nila o kaya nung sila ay namatay. Napansin nyo ba yun? Papa. Yeah. Yeah. Yes. Ano sa palagay nyo? mahalaga ba yung edad? Mahalaga ba yung panahon? Mahalaga yung pastor, kasi una-una kahit sabihin natin na umabot sila ng 900 years, mm. still, still ah, life yeah. is short. Meron siyang, yeah, meron siya, yeah. meron po siyang katapusan. May katapusan. Meron siyang end. Yeah. Kasi oh. ano ba yung sabihin natin ngayon, mm -hmm. 120 tayo umabot. Eh, iba sa atin, 70, 80, 90, ganun. Pero ang, ang siste dito, kung titingnan nyo, ano ba naman yung 120 years? Wala pang gatoldok yun sa eternity, di ba? Mm -hmm. So, kung kukumpara, Pastor. Kung kukumpara po, di ba? So dito ang linaw na kumbaga, nilagyan ng numero ng Diyos para maintindihan natin na huwag yung pagpahalagahan yan. Noon nga, 969 sila umaabot eh. Eh, mm -hmm. Ngayon, 120 na lang kayo. Pag Pilipino ka pa, manginginom ka, 55 ka pa lang, wala ka na eh. <laughs> so, di ba? so, ang ibig sabihin nito, maikli ang buhay, no pero tapat ang Diyos sa buhay natin. kahit, kahit. Mm -hmm. yeah. mm -hmm. So, ano yung lesson na mapupulot natin doon? Sa so, yung sinabi ni Pastor? Uh, ang ano ko po doon, kasi kung it's a blessing sa atin ha. Mm -hmm. Pag nagtungtong ka ng 50 years old, blessing na sa'yo, nakasurvive ka ng 50 years old. Oh, yeah. So for for those na nabanggit yung mga characters sa ano, na umabot sila ng how many hundred years, blessing 'yun. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh -huh. uh -huh. Kasi in hindi sila inalagaan ni in Lord hindi sila inalagaan sila abot sa ganung edad. Uh -huh. Mm-hmm. And those mm -hmm. are exceptions to the exception siguro at that time hindi lang hindi naman ganoon katagal ang mga buhay ng mga tao din. It could be 100 but not that 200, 500, 600 which is a blessing to bless you and Lord sa kanila. Umabot sila sa ganung years. At the same time productive pa rin sila. Mhm. Mm -hmm. Okay. Pero ngayon, sabi nga in that passage, I don't know where, I forgot. <laughs> I forgot to take note of it. Yung sinabi ni Pastor kanina na sa ngayon, 120 na lang, no? 70. Seven. Hindi, yung sa Bible, yung sasabihin niya. Uh, Bible 120. 120, no? Na blessed na blessed ka na or uh, pull of grace ka na, no? <laughs> Kung sasabihin natin. No, Kung ma maabot mo yung 120. Kaya ako, nung I reached 50 years old, I thank God at uh, nag-survive ako <laughs> kasi yung tatay ko namatay siya ng 49 or 50, no? Okay. Kaya uh, dito makikita natin na napakalaga. Kaya sabi ni Aring David, Lord, teach me, ano sabi niya? To number, to number, my days. My days. Uh -huh. So I can apply it, uh, yung with wisdom, sabi niya, di ba? Uh -huh. Na kasi maiksi nga yung panahon ngayon, oh uh, yung buhay mo ngayon. Uh -huh. titingnan natin ang bilis. David uh -huh. 80 lang namatay. Si David oh 80. 80 lang 'yan. Yeah. 80, no? Yeah. Uh -huh. gusto sabihin doon na every day in our life it's very ano, very ano yan, amazing. Ma mahalaga, kumbaga, no? Yung yung buhay mo. Yeah. Na, sa bawat segundo, sa bawat minuto, o bawat oras. Kaya dapat natin pangalagaan yung buhay natin. Okay. Kaya Pastor, dapat... question. Ay. may question? Sige po. ah uh, bakit matatanda na yung nagiging uh, na, ano ni Lord? Ano po yun? May edad na, mga hundred, hundred years na. Yung, yung ano niya, yung inuutusan niya. Like But, Noah. Like uh, yung ibang ano, 100, 100 plus na yung edad. 100 plus. Kinatawag yung, sila ni Lord. Uh, when God called them, they are already in that prime age. Right, right age na sila. Okay. Iba naman kasi yung lifespan nila Mahaba eh. Kumbaga. Mm. Parang halimbawa, si Abraham, <laughs> nagkaanak siya almost 100, 100, oh, 100 yeah. years old na. Si Sarah 90. Di ba? Yeah, 90. Yeah. So, maaaring kasi iba yung kanilang pangangatawan na hindi katulad nung pangangatawan natin ngayon. No? So, kapag uh, Siguro, Wala pa kasi pastor lechon. Walang eh. pollution. <laughs> Wala pa <mga> lechon. Wala lechon. Wala sisig. Wala pa <mga> <laughs> Wala, pang sisig. Walang Wala pa <laughs> okay. Ano lang sila pa? Maybe, ano, ano lang sila? Sa pag ihaw, uh, ihaw, uh, ihaw, ihaw. Sa akin lang, meron akong ayaw ko if I am right, pero hmm. God can trust the uh, yung older ones than the young ones kasi yung young ones hindi pa masyadong maraming experiences and then when they are able to obtain victory mm -hmm. there is a tendency that uh pride comes in they will pop up, pop, yeah. up, up, up. yeah yeah, mm -hmm. yeah. Sa I lang. like yeah. I don't, know. I, don't know. I, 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 I would agree with Tita Faye it takes maturity yes, yes. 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 Mm -hmm. It it's a mature spiritually yes. mature person you know to to do things like this. This is this is not an easy job yeah. that has been assigned to Noah. Yeah, looking mm -hmm. at the the age requirement, talimbawa, ng pagtakbo ng presidente, at least mm -hmm. 40 years old, di ba? So, mm -hmm. baga, hindi yes. naman pwede, hindi naman basta tatakbo yung 25 anyos. Yeah. Diba? So, it yes. takes maturity yeah. pa rin. Kaya, yes. uh, kung tayo nga pipili ng presidente, at dapat mature, eh. Siguro si Lord din. siguro nakita niya mas patjord ng mga older people. And and then when pride comes in, uh -huh. then there, we we cannot expect success, you know? Kasi uh -huh. ayaw ng Jesus ang pride. Uh -huh. Yes, sometimes they don't know how to handle uh, things, no? Yes, yung okay. halimbawa nagka, nag, they won in a race, like for example, they were uh -huh. able to overcome something and uh, they felt that they have done a great job. Maaaring yeah. because they are young and you, we can't blame them, uh, papasok ang pride. And then God cannot work anymore mm -hmm. uh, as much as He wants to when there is pride. Tsaka po binanggit, di ba, among do sa generation mo, hmm. ikaw lang ang nakita kong matuwid, sabi niya. <laughs> so, it takes, ano kung, baga, uh, kung ikaw ay bata, hindi ka pwedeng ikumpara doon sa ka-generation mo bata lahat 'yon. Mm, it right. takes it takes that's experience. Right. Baga, yes. Makikita ni Lord po pupurbahan kanya mm -hmm. uh, kung paano mo pinamumuhay yung buhay mo. Tapos doon mm -hmm. niya ibabase yun. So hindi siya yes. talaga pipili ng bata. That's right. I agree. It doesn't mean ha, na hindi importante ang bata. Ha. Pero sa mga mm -hmm. pagkakataon na 'to, kung mapapansin niyo Ah, uh, halos lahat ng biblical characters ay yes, oh, yung yes. kanilang age, yeah. yeah. Uh -huh. Even sa yung India. yeah, at saka po yung binigay na na res responsibility dad kay Noah. Hmm. Malaking bagay po na magna ano yeah, na, uh -huh. parang yeah. malaking bagay po 'yon sa atin na ngayon, hmm. sa so, sa panahon yeah. na 'yon. Yeah. So it's a big it's para po napakalaking obligation na siya lamang po talaga yung kanyang yeah. maasahan. Hmm. Yeah. Imagine Just imagine. Nyo. Sige, sige po. Pastor. Eh, Imagine nyo po, kung, kung kay Job binigay yon. eh di walang nagawang barko di ba? <laughs> High school nga lang, eh. masaya masaya kami nakagraduate eh. So <laughs> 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 diba lang <ako> yan? <laughs> joke lang joke. Joke <laughs> <Yop> lang. <laughs> Pero nag-session kay Joshua din. Diba? Ano po yan? Nag-change yung age para tingin kay Joshua si Joshua naman po eh ano, mat- matured na rin siya nang nag-lead siya. Kahit si David, nung inanoy si David, tanda niyo, shepherd boy pa lang siya noon. Mm -hmm. Hindi pa siya pinaupo ng Lord. Di ba? It took him a lot of uh, good and sad experiences bago siya nakaupo sa trono. Yeah. So, talagang ang tinatawag ng Diyos ay eh, seasoned. Hindi niya, oh, hindi kanya pwedeng ilagay ng hindi kasi. Parang Parang hinahasa mo na po niya. Yes. Hinahanda niya. Yeah. Yeah, dapat season ka. Pag nag-lead ka, yeah. dapat season ka. Hindi po pwedeng bagito ka mag-lead ka. Mahirapan ka. Una, kawawa yung ililid mo. Pangalawa, mm -hmm. yung ikaw mismo kawawa ka kasi ma ano eh, ma, ma hindi mo alam ang gagayin mo, inexperience ka. Eh di ba? Oh. Yeah. Madali kang ma-discourage. Madali kang ma-discourage. Mm -hmm. You know? Yun. Pag iba yung isip. Mm-hmm. Magmamaktol ka na agad pag nahirapan ka. Di ba? Ganun ang mga yeah. teenager, di ba? Mga... Pag mm -hmm. nahirapan, ayaw na. Give up na. Oh. Diba? They, they easily... agad. they easily give up. Yeah, yeah they okay. easily give up po. meron so, silang mga uh, na, na, encounter na mga mahirap na problema, wala they na. Give up right away, Actually, hindi know? nga rin sa age eh. Meron din naman, may edad na ano may 'yun pero ang kanilang uh, maturity ay hindi pa ganoon ka-develop di ba mm -hmm. Mm -hmm. Siguro yung siguro hindi resilience yeah. mm -hmm. ganoon yeah. din maturity po naman sa Christianity eh hindi po yeah. it doesn't mean na matagal ka na, na naging Kristiyano but yeah. hindi ka pa nagiging mature spiritually hindi yeah. yeah. po siya naka-base sa year how many years you are Christian that's true yeah okay naalala ganun ko yung ano ang... naalala yeah. ko yung ano yun yung bonjing yung <laughs> si Sa Jimmy Filipinas. Yung si Fred Montilla o Bond si Jimmy Jim. Santos. Jimmy Santos, <laughs> Santos ba yun o yung isa? Dahil <laughs> si Jimmy lang na... Santos lang yung nadatnan ko. Mas <laughs> si, si, <si>, si pastor <laughs> ba? Fred Montilla ba ang inaabot? Diba kasi Fred Montilla <laughs> <laughs> ka <kanan>, agad. <ha? laughs> alam, alam ba niya bang iba yon Yung si Bonjing na, na, napakatanda na and yet... Uh, baby si pa him, siya, nagdododo. baby siya, yeah. Uh -huh. he is still uh, drinking or uh, milk. saking uh, sucking milk sa bote, ano? Mm -hmm. Okay. So napakaganda na pala ng anong 'yon na katanungan na pastor na sinabi mo na ano ba yung na, na anong don doon? Ay kung okay. bakit daw yung matatanda ang kinukuha. Ah yeah. <laughs> I bakit daw sorry sorry sorry. Question, bakit matatanda man. ang pinipili? <laughs> That's a very good question. Tinanong ni Len, yung tanong ata ni Len yun eh. Bakit tanong ni Sister Len? Um, bakit yeah, bakit matatanda ang mga pinipili uh, ni Lord na? 'Yun na 'yun nasagot na yung question ni Tita Len. Yeah, na manguna. Yeah. Yeah. Okay. Please yeah. God, let's uh, move on to so, chapter verse 11. 11. Okay. The flood. Okay, ako na magbabasa. Okay, Hanggang saan po? Hanggang 12. Hanggang saan po? Hanggang uh, yung in like ni Pastor. Hanggang 4:13, okay. The flood in the in the 600th year of Noah's life mm -hmm. in the second month on the 17th day of the month, on that day all the sources of the vast watery depth, depths burst open the floodgates of the sky were open and the rain fell on the earth 40 days and 40 nights. Mm -hmm. On that same day, Noah and his three sons, Shem, Ham, and Japheth, entered the ark along with Noah's wife and his three sons' wives. Mm -hmm. Tapos na po. Hanggang ano yan? Verse 13? 13. Mm -hmm. Okay. They entered it with all the wildlife according to their kinds, all livestock according to their kinds. all creatures that crawl on the earth according to their kinds. every flying creature, all the birds and every wings creature according, according. to their kinds. Two of every creature that has the breath of life in it came to Noah. and entered the ark. Mm -hmm. Those that entered, male and female of every creature, entered just as God had commanded him. Then the Lord shut him in. In. Okay. Then the Lord shut, shut him, him, in. him in. Yeah. Okay. So start ka ng verse 14. 11. 11. 11 to the up to 16. 16. Sabi niya doon, on the 17th day of the month, no? in the second month. Kung baga, ano yun? February? February 17, parang gano'n. sa panahon natin. February na, 17. Sa panahon no? natin. <laughs> February yeah. 17 yung sa panahon natin nga. Kasi eh, yes. papasok na yung pandemic noon eh. O nandun na yung pandemic. <laughs> March. Nandun na yung pandemic. December okay. pa lang eh. Uh, and the waters, ano yan? Watery depths. On the, burst. on the day. Open itong nilight ni pastor on that day all the sources yan sources of the vast watery depths burst open open the floodgates gates of the sky okay. were open okay ibig sabihin up and down umulan na umulan na umulan na. Umula na. na yeah pastor yeah. uh, ibig sabihin lahat ng source ng water yes pa. sa yes. ibabaw at saka sa ilalim. Mm -hmm. Yes, right. Yes, sa taas, sa, ita, sa taas at lalim. Yeah. Mm -hmm. Kasi okay. may tubig din sa ano, 'di ba? Sa ilalim eh. Earthquake yun bago beach of the sky, sabi niya. So sa, sa kalangitan. Yung ulan. ulan. Sa kalangitan, ano? At saka sa... Ano yan? Sabi dito, ano eh. Uh, all the sources of the vast watery depths. Malaki yan. Uh, oh. burst open. Sa nito so, sa Earth, ano? Opo. So yes, pwede itong sa, sa Earth, pwede itong galing sa ocean. Yes. Yung, uh, Bumukal. yung available na tubig na dito, right. bumulwak. Tapos, mm -hmm. nagpaulan pa. Eh, talaga. Nagpaulan pa. So up uh, uh, and under. The sky and the earth. Tingnan natin sa Tagalog. <laughs> Grabe, no? Ano Ayan. Na natin po. Umuho sa, sa yung, ulan. Nabuks... Ay, nabuksan, din ang mga bintana ng la... ito, pala. Uh, uh, nabuksan, nabuks... ang lahat ng bukal sa ilalim ng lupa. Hmm. Di ba pag nagpapagawa dong, tayo ng poso, binabaon yun lang yun. yun eh. Tapos mayroon lalabas na tubig. Yun yung bukal hmm. eh. Tapos mm uh -huh. nabuksan din ang mga bintana ng langit. So umiyak na, umulan na. Bumusang ulan sa loob ng apat na pong araw at apat na pong gabi. 40 days, 40 nights. Mm -hmm. o Pumasok noon sa barko si Noe at ang kanyang asawa. Kasama ang kanilang tatlong anak. Ayon, si Shem, Ham, at si Japheth. At saka yung tatlong asawa. Ayon. As pinapasok na rin yung mga hayop. Maipapamo. Kumagapang isang lalaki isang babae ng bawat buhay ng sinama ni Noe. Dito ang lalaki at babae lang. Tapos ayon sa utos ng Diyos, pagkatapos sinara ni Yahweh ang pinto ng barko. Okay. Hmm. Jesus closed the door. Yeah. Ang Diyos ang nagsara, no? Yes. The Lord shut him in. Sara. Okay. So yung unang binasa natin, before that, yung binasa ni Sister LB, yung inutok you know, ba ng Panginoon na right away yung sa verse 1? Ano ba yung sa verse 1? He called Noah to enter the ark. Yeah, sa so verse 1. Sabi niya yun, ano? Then the Lord said to Noah, enter the earth, the ark, no? So, natapos na, no? Kung babasahin mm -hmm. natin yung in-highlight ni Pastor kanina o babalikan natin Tapos na ang art. Tapos na no? At uh, pinapasok na lahat nung sinabi ng Panginoon, even the entire family, sila yeah. ay pumasok na. Mm -hmm. And then afterwards, the Lord himself is the one who closed the door. So ibig sabihin, so in Mhm. Kaya no, ba't ba? sa tagahalo't okay. sabi ano eh ano sa tagalog sa utos ng Diyos pagkatapos isinara ni Yahweh ang pinto ng barko. Wow. Oh. So, eh, di ba po may kasabihan si na kung ano ang isarado ng Panginoon, walang tao makakapagbukas. Kung anong ang buksan niya, walang tao makakapagsara. Okay. So kung si Noah ang nagsara noon, pwedeng mabuksan ng mga tao? Yung kumakatok. <laughs> yeah, kung si yes, Noah ang katok yan. Yeah. Ayaw bubuksan ng tao, si Noah lang. Kumakatok pwedeng. So, Possible, so, no? Possible, yeah. So, so at the beginning, the Lord invited Noah to enter into the ark. Mm-hmm. Mm -hmm. He shut. He opened the ark. He opened the door of to the to the ark and he invited uh, Noah to get in and then mm -hmm. ano sinat, sinat off din niya yung ano yung door he opened and closed the door yes mm -hmm. so ganun din po yung sinasabi nung naalala niya yung si Lazarus yung rich man at saka si Lazarus mm -hmm. sabi ni rich man ay Abraham paki sabihan mo naman si Lazarus, i yung daliri niya sa tubig, ilagay sa dila ko. Kasi init na inet na ako dito sa impyerno. Pero sabi ni Abraham, eh, may great kasa, may malaking barrier. Hindi ka mm -hmm. ma Imposibleng makapunta kami siya, imposibleng makapunta ka dito. So ito, malaking, uh, malaking paalala, paalala. sa alin. Na kapag ka once na, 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 na matay tayo, tapos na yung decision-making eh. Kumbaga, <coughs> para may namatay kahit anong gawin natin dasal, hindi naman papanik yung kaluluwa talaga niyan sa langit. Or kung nasa langit na, hindi naman bababa sa impyerno. So, uh, ang decision-making habang buhay tayo. Dahil may pagkakataon tayo mag-decide eh. Parang itong mga tao na to, everyday life, nakikita nila si Noah, pinagtatawanan nila, nagpe-preach, ng barko. Yeah. Pero... Yeah uh, pagkakataon na nila yun na sana naniwala sila kay Noah. I'm sure may space sa kanila kung, puma kung pumasok sila. mm -hmm. ba? Diba? Pero no sinarado na ng Diyos, wala nang balikan. Mm. -hmm. So, Tato, naman na yan, eh. ah. Go ahead po. Pato, napanood ko yung musical play ng Ark, Noah's Ark. Ah, mm -hmm. uh, nung isinara na yung barko, yung mga taong tinitestifyan ni Noah, Mm-hmm. Talaga, di ba, binabaliwala siya. Pero nung sila na door, kumakatok sila, pero hindi na mabuksan. Yeah. yeah. Too late, sabi sa kanya. This is mm -hmm. a picture like of... This is a picture mm -hmm. of, ano eh, uh, uh, heaven and hell. Salvation. Yeah. Salvation, is yeah. in <laughs> mm -hmm. diba? Salvation is in the ark. Salvation is in the ark. Outside the ark is this hell. Way. So yeah. you will you will hear gnashing of teeth, screaming, mm hmm Mm -hmm. People are in pain. So gano'n niyan, yes. gano'n 'yung mangyayari. So uh, dapat talaga tayo makristiano, hindi nagpapatumpik-tumpik pagdating sa evangelism, discipleship, paggayan ng tao. Kaya naman ginagawa natin ang lahat sa simbahan natin na para maanyaya ang tao. Kulang na lang sumayaw tayo para maakit sila pumunta. <laughs> so lahat ng connecting event papatunuan natin, 'di ba? Para para mailapit natin sila sa Diyos at magkaroon pagkakataon ng <laughs> pagkakataon na tumanggap. So, kasi pagkatapos nito, wala na eh. Wala, wala ka, pag namatay na tayo, pagdating sa langit, wala ka na doon i-evangelize. Born again lahat yun nandun. so, kung Pastor, ngayon... question. Apa? Question. paano, Pastor, kagay mga Catholic friends natin? Di ba dati galing din naman tayo din sa Catholic faith? Hmm. Makikita mo sa Facebook, please pray for my ganyan na... Uh, namatay, pray for the soul, yung mga ganyan, para daw hmm. ma sa langit, ganyan. Yeah. How will you explain it to them? Ang hirap. Ako, naman, ako po, madalas po ako yan. Madalas po ako mahingan ng kahit nanay mm. ko, ah <laughs> uh, matatay ko, or panalangin mo naman yung lola mo, uh, birthday mm. niya ngayon, or ano, mm -hmm. para makat sa langit, blablabla. Mm. Pero ako po, una-una, hindi, una-una, nire-respeto ko yung paniniwala nila. Mm -hmm. Pangalawa, hindi ko binabangga na, ay ah, hindi, ito sabi sa Biblia, ganun, ganun, ganyan, ganyan. ganyan. No. Pero, uh, kapag may pagkakataon, alam ko kasi nakikinig naman sa akin yung mga yan, nanonood yan, di ba? Sa tamang forum, kapag nasa pulpito ka, pwede mong ipaliwanag. Pero minsan kahit anong paliwanag natin sa tao, kung hindi naman tama yung forum, minsan hindi naman din makikinig. Di ba? So, mangyari, magkakaroon lang kayo ng gap, mag kayo. May mga pagkakataon naman, minsan na pag pinaliwanag mo, ah, ganun pala yun. So, naniniwala sila. Di ba? Para sa akin po, ang ginagawa ko pag sinabing uh, ipagpray ipag-pray, ang ginagawa ko po, lagi, ko po sinasagot. O sige po, bawa sinabi sa akin, o namatay yung pinsan mo, ipanalangin mo yung kaluluwa niya. Ang sagot ko po palagi, Sige po, ipapanalangin ko yung anak niya na naiwan. Ipapanalangin ko yung asawa. Sobra-sobrang nagpipigay na So, mm. sobra yes. so sa lang sila dapat ang ipanalangin. Dahil sila yung namumblema eh. Sila yung nasasaktan. Dahil yung uh, umakit na sa langit, masaya na yun. Diba? So, bakit mo siya papanalangin eh? Masaya na siya. Ang ipanalangin mm. Mo yun, yun yung nasasaktan eh. At yun yung gagastos. Panalangin mo na mag-provide mm. ang Lord para ipalibing yung kanyang kamag-anak. At siya yeah, yung uh, emotionally burden, uh, burdened, di ba? mabigat yung nararamdaman niya. Go ahead, Tita Pe. Yun ang tinatawag pastor indirect teaching. Yes, that's indirect, in sharing. Mm -hmm. Sharing. Yeah. Yeah. Kasi pag um, tayo ng bangga, lagi tayong, lagi, nag tayo ng kaaway, hindi kakampi. Yeah. Yes. Halimbawa, yung tipong punta ka sa piyesta, ay, tapos pagpasok mo sa ano sa sa sa, sa garden nila may groto kukunin mo hmm. ngayon yung mama mere nila babasagin mo ngayon yes you made the Damn. point probably that's biblical yes alam mo yon that is not uh the, kumbaga you, you made the point in a sense pero hindi mo sila na recover sa pag-ibig sa galit mm -hmm. diba? so, true para pong halimbawa may nagbigay po yung, yung nung pumunta kami sa Amerika, binigyan na nanay ko yung aking anak ng rosario. Mm -hmm. Oh, no. Sabi sa akin ng kaibigan ko, oh, hindi mo ba itatapon yan? Hindi mo ba ya, ano? Una, una, in, in good faith binigay na nanay ko yun. Uh -huh. Akalawa, uh -huh. uh, ang ang, intention niya ay pagmamahal para, para maalala. Para maalala siya ng apo niya. Dahil lalayo, pupuntang Amerika. Eh, uh -huh. diba? Uh -huh. Pag uh, in, kung hindi naman sinasamba ng anak ko, wala kaming wala kaming problema. Walang pinagkaiba yan sa baso, walang pinagkaiba yan sa it's a it's a, it's just a thing, you know. But but the problem is uh, imaginein mo bigyan kita ng something na mahalaga sa akin sa faith ko. Hindi ko pa naiintindihan ang faith mo eh, sa faith ko. Mahalaga sa akin tong rosaryo na to, pinabasbasan ko pa sa Antipolo kung saan man. Tapos tatapon mo lang o susunugin mo. Ang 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 ang, ang sinunog mo, hindi yung rosario English, eh yung yung relasyon nyo. eh di ba mm -hmm. kasi uh, na, na naipunto mo nga na tama yun, na hindi naman talaga dapat sinasamba yun. that's biblical mm -hmm. yes pero may mga panahon at pagkakataon tamang panahon at pagkakataon right. na ipaliwanag natin sa kanila hindi yung laging galit tayo hindi yung laging nakatapon tayo kasi i mean kung kaya mong panindigan yung kagaya ng Jesus anger mm -hmm na you, cannot, not, you will not sin at uh, sige balibag mo lahat ng tindahan do sa kaya po di ba I mean mm -hmm. edi sige kung kaya mong panindigan at sinabi sa iyo ng Holy Spirit gawin mo then do it kasi you're standing for what is right pero most of the time it's not compromising mm -hmm. but trying to understand and extending our hands to them di ba kasi mas yon, madali yon, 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 yon. Yon. Uh -huh. go ahead pastor go ahead pa yun ang tinatawag pastor wisdom we opo, use wisdom mm -hmm. and we weigh out what is best to do yeah kasi imagine niyo kung itinapon ko 'yun Ano ba sabihin ko ano ba naman to ma alam mo naman na born na kami but mo kami bibigyan ng ano ng rosario <laughs> tapos itinapon ko ngayon ano hindi sumama ang loob ng nanay ko sa akin hindi niya na ako kinausap paano ako ngayon magmi minister Hmm. Deba. Alam diba, wala naman tama. epekto sa buhay ko 'yung, Rosario yung yun ng eh, init sa buhay ng anak ko. Eh. It's just yes. a thing. Hindi mo mabinibigay 'yung faith mo doon. Hindi ka naman nagrevere doon. Hindi ka naman nagdadasal doon, whatever. Just keep it and then respect mm -hmm. the other person. And then so yes. you can you can you can show the love of Jesus. No. Mm -hmm. True. Mm hmm just give the scriptures in that way and then the holy yes. spirit will do his job you know amen yun kasi yung role natin dapat para tayong si Noah gawin natin as we are commanded na ibigay yung mm. scripture and then hayaan natin na mag uh, nag mag work ang holy spirit sa puso nila yes right mm. sa pa pong sistema base din sa tanong ni Tita Pepot yung nung college ako na born again ako tapos nung born again ako madalas akong imbitahin sa mga piyesta. Di ba yung mga piyesta? Uh, sa iba't ibang probinsya. Mm -hmm. Dahil yung mga yeah. klase mo, taga iba-ibang yeah. probinsya. Eh. Mga piyesta probinsya. Sa, piyesta sa Angeles, piyesta sa Tarlac, mm -hmm. piyesta sa Bulacan, sa Batangas. So, piyesta-piyesta. So, Siyempre, piyesta. eh, kainan yan eh. College ka. Gusto mo yan. Gala-gala kayo. Di ba? So, nung naging Christian na ako, na-convict ako. Sabi ko, dapat ba akong pumunta sa piyesta? Kasi, ang nililift up nila diyan hindi si Jesus, di ba? Kasi, di ba, tapos nag-aatang pa sila, baka pinagdasal pa. Kung baka siyempre, medyo biblical ka na na dahil na born again ka eh. Pero pinaliwanag sa akin ng discipler ko. Sabi niya, alam mo, inimbita ka nila dahil gusto ka nila makasama. Ano alam niyo, kumbaga hindi ka naman pupunta doon ang, ang mali mo kapag pumunta ka doon nakidasal ka rin at saka <laughs> ka rin, at uh, at ano may naniwala ka doon kay, kay San Indelindependoso San Antonio o kung sino hmm. pa mga santo eh, hindi ka naman nagko -compromise. ang pinunta mo doon yung kaibigan mo na nag-imbita sa iyo hmm. di ba so yes. ayun yung ano yes, yun. paano mo siya madadala sa Panginoon eh. kung suplado ka mm -hmm. di ba yeah, totoo Yes. Meron din po kaming ano nangyari sa amin. Kasi dito po sa uh, California, meron pong minsan na yung time na lahat ng mga idols mm. sa isang lugar nagsasama-sama sa halimbawa po yung taga-Guagua, mm. yung mga taga-Pampanga, yung mga, mga Angeles, iba-ibang ano iba-iba po silang lugar pero nagkakita-kita po sila dadalhin nila yung, yung kanilang mga idols. Yeah. So at one time po we were invited actually dalawang beses. We were invited po na kung saan kami na kami nila pastor nag-invite po nila kami kasi mm -hmm. yung mga kasama namin sa pinupunta namin sa Mission Viejo. ano Ngadil. po? Silang, uh, meron po silang ganon. Mga so, ng mga rebel friends. Ah uh, kasi mga ano sila eto taga ano po yung mga nag-uukit sila yung sa lugor nila. Ah galing Kapampangan May, eh. Ano po? Ah <laughs> uh, po. T ang ginagawa ni meron po silang mga ano, meron po silang mga organization hmm. na nagkikita-kita sila every year. Minsan po, nung nagkita sila dito dalawang beses, in-invite kami, eh kasamahan po namin sila sa Bible study na, yung mga iba sa, mm -hmm. sa lugar nila. Mm -hmm. Pero sumasa, sumama po kami, pumunta kami. It doesn't mean na a-agree uh, kami doon sa Kasi alam mo na, you are special sa kanila, kaya in-invite kanila, makasama kanila doon sa pagtitip na yon. It doesn't mean that you will think. Mm -hmm. So yun nga pong sinabi niyo, Pastor, na naisip kanilang isama, yung para ano ba yung they are enjoying your company or nakikita yeah. meron sa kasiyo na hindi mm. mo sila i-condemn -co or anything mm. so pinakita mm. din po namin na nandoon kami mm. join kami nagkasama namin sila sa, sa mga tables kumain <laughs> parang hindi po nila makita na iba kami yung ganoon hindi ka ba yung parang ano po ba tawag doon uh, <laughs> na na ano mo yung separate mo kanila. Yeah, yung sarili mo dahil lang dun sa mga ano. Self-righteous niya. Yeah. yung mga ganun. So, dun, kami, nandun po kami na pastor, tapos dalawang beses kami naka, nakapag-attend ng ganun. Lahat po sila halos ang lalaki ng mga ano nila. Meron po silang linalagay pa sa, yung bang parang iniingatan every year na nandun mm -hmm. sila sa'yo. iyo. hindi ko po alam ang tawag dun eh. Ay, yung mga mama Mary na nangangapit bahay. O, na, meron. Lahat, lahat lang, ng rebulto lahat ng rebulto nandoon. May Tapos meron one. po Opo, meron <laughs> po <convince> isang, <laughs> isang, member, merong isang member na sa kanyang bahay siya for the whole year. Yeah. Ganun po nila yeah. Ganun ang mga lola ko eh. Ako pa na pamilyar ako diyan. Opo, so, so yun ang ano namin. So kahit na na ano po ganun, Sumama so pa rin kami, B uh invite kami, so nag-join kami, nakita naman nila, so kasi pag gi-invite mo sila sa Bible study, sumasama sila, nandun That's sila. That's the point. That's the point. Yun yeah. po 'Yung point doon mm -hmm. kasi you have to be with them, hindi lang sa mm -hmm. sa ano hindi lang sa iyo nakaayon, hindi lang sa gusto mo. Pati 'yung gusto nila, kailangan mo ring malaman kung ano 'yung interest nila and then yung anong ginagawa nila kasi they are also interested of what you do of what you say or anything. Yes. <laughs> <-meet> mm. <laughs> so the same thing para magmeet kayo so yun kanila papakinggan mo rin sila yeah the same yeah. thing yeah. ganun respeto yeah, yeah. Po, hindi kita sabihin no, na, na tayo ay holy no mm. we can't say that kasi po ang ano natin doon we have to win them yeah. by make by by ano po yung parang magbimit po tayo dun sa ano ibababa po natin yung left yung sarili natin just to win them back but win them for that's right there is one word one word for that t a c this it is spelled t a c t tact which is social wisdom yes social wisdom amen and one word is tact We use that in dealing with those kind of people otherwise we discourage them. Hindi yes, na sila, hindi na sila lalapit sa Diyos through yes. us. Yes. yes, kasi tayo po ang yeah. magtahilan kung bakit ay ganun pala kayo no. We yeah. kahit marami po kasi akong na na, na na encounter na mga ganun ay ganyan ng mga 'yan hindi uh, magsi-share ka pa lang ay alam ko na 'yan. So parang mm. na-stop nice ko na agad kasi nadala na sila yes. sa mga iba kasi pati yeah. ikaw Nahawa na rin dun sa mga ganon na uh, yung mga ibang Kristiyano na pag Kristiyano sila ayaw nilang makihalubilo sa mga hindi Kristiyano how can you how can you be ano how can you be the light of the world kung yes. ikaw mismo ay uh, sinagilaw yung mga ganun para hindi ka hindi makita yung Panginoon sa'yo yung mga ganun Parang oh dyan, dyan lang dyan, dito lang ako so we would not be, ano uh, wag po tayong maglagay ng walls we should mm. defend them that's right mm. and it, it ito Pastor sabi ng parents ko do not attack them with what mm. the yes. wrong things they are doing just keep yeah. the word of God yes keep the Amen. word of God yes. present so, the word and then mm -hmm. they will just feel the conviction yes. yes and then by the power of the Holy Spirit they will believe they will they will realize na mali pala yung ginagawa in, nilang ganyan. Following, mm. ah. ano, ang, Hindi mo sila mabibig na. Yeah. Mm. Imagine yeah. nyo tayo, nire mm. nila tayo. Yeah. Yeah. Pag, pag, pag in-invite natin sila, oh sige, sama ako dyan. Sama sila, yeah. Oh, oh. Tapos tayo, pag in-invite tayo, ah teka lang, di ba? Yeah. Uh, mm. hindi kasi ako nasama sa mga ganyan eh, mga mga pagoda ano pagoda floating ano madaming mga ano diyan eh teka lang eh kasi yung mga mariology na yan eh, hindi ko naman sinasamba si Mary eh, di ba I mean doon tayo lagi sa common ground pag pinagsama yeah. si Mary ako yung humahanga kay Mary talaga naman kahanga-hanga yung kanyang ano eh, yung karakter niya di ba lahat yeah. ng kagandahan ni Mary sasabihin ko pero hindi ako magko-compromise. Hindi mo ako mapapalood kay Mary. Parang <laughs> yes. gano'n 'yon. Koba. Right. Pero right. hindi ka pag pagawa'y, 'di ba? Punta yes. ka yes. sa common ground niyo, 'di ba? Yeah, tama. At saka kung kung magkukumparahan, doon mo rin kung nasa tama ka. Mm. -hmm. mm -hmm. Di ba kasi kung natangay ka, edi mali yung kung kung kung, <laughs> kung natangay ka, either mahina ka or mali yung pinaniniwalaan mo. Mm -hmm. Kasi 'di ba, 'di ba may mga exclusive kasi. Halimbawa, uh, may mga kapatid tayong kapwa nating krisyano pero exclusive sila. Dati mm -hmm. nag-ask uh, nag, ano kami, nag, uh, nag kami na, mag, uh, kasi hindi nila ginagamit ng linggo dahil Sabado sila, so pwede namin bang ma-rent -ano, ma -ma yung inyong simbahan? Kasi hindi nila ginagamit ng linggo eh, dahil Sabado sila nag-meeting. -me ang unang tanong sa amin, kayo ba yung mga ano, kanda bale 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 mga nagtatang sabi niya gano'n. Mm -hmm. <laughs> hindi naman po kasi kami sa Church of the Nazarene po kami. Ah oh, sige, sabi niya walang problema. Sa <laughs> namin doon sa nagtatang sabi niya gano'n. So, pagasarado sarado na kagad sila doon, di ba? sa akin, para sa akin, may nag-invite naman sa akin, Muslim. Sabi ko, sige, gusto ko nga makapasok ng any, ng, ng sinagog or kaya nung ng, uh, ng uh, ano sa, sabi, mosque. Moske. Diba gusto ko mapasa ka. kasi gusto ko makita curious ako pero it doesn't mean na sasamba ka diba Yeah. Yeah, gano'n din gano'n din tayo kumbaga dapat uh, uh, hindi tayo rude, hindi tayo bastos, mm. hindi yung babarahin natin na ay hindi kasi ito sa Bible, alam mo 'yon. Ayoko nang minsan gano'n kasama yung masyadong mm -hmm. masyadong uh, legalistic na Legal. na kagaya alam niyo, wala naman masama na ibase natin 'yung buhay sa Bible. 'Yun naman talaga 'yung tama. Pero 'yung bang mismo 'yung salita ng Diyos ang magpapahiwalay sa atin. 'Di ba? Para na tayong Sadducees and Pharisees na kumbaga kaya si Jesus ang tawag niya yung mga brood of vipers kayo kasi wala kayong inintindi kundi 'yung legalistic na mm -hmm. na, na na Mosaic law. 'di ba? Nalimutan niyo na 'yung pag-ibig, nalimutan niyo na 'yung pag-extend. Kasi mismo si Jesus, 'di ba? Sino ang mga kasama niya? Puro mga ano, puro mga sinners. Sinners. Di ba? Kaya pinagkakaroon siyang gluton eh. Uh -huh. O oh. oh, kumausap doon sa ano, woman in the well? Di ba? Pagdating ng mga ano, ng mga, ng mga kasama niya, ng mga apostles, disciples. ng mga disciples, na ano eh, parang nailang sila na nagtaka sila ba't kinakausap ni Jesus eh hudyo, hu si Jesus eh Samaritan yun. So doon pa lang, di ba, meron ng mga ano mga mga demarcation line. Kap- so, eh, si Jesus, tinanggal niya lahat yung linya na yan. profile na sila. May naborn again sa tabi niya. Magnanakaw, di ba? Sabi niya, I'll see you in paradise. So, kumbaga, ganun din dapat attitude natin. Hindi yung True. tayong naka, ano, sa, Kumbaga, kumbaga, ang Biblia, tinuturo natin, pero hintayin natin yung Holy Spirit gumalaw. Hmm. Kasi pag para tayong Hitler, na, hindi, dapat ganito yan. Dapat hmm. by two months, ano ka na eh, nabinyagan ka na eh. Diba? Since hmm. hindi ka pong nabibinyagan, there's something wrong sa'yo. Parang gano'n rin. <laughs> so, huwag <laughs> natin kalimutan oh. na nga, ang, ang pananampalataya ay individual na experience sa Panginoon. So, hindi natin pwedeng diktahan ng buhay ng ibang tao. Ang hmm. dapat nating gawin, magbuga na magbuga ng salita ng Diyos. Hmm. di ba? So, simbahan natin, kung may tao may wala, mag-preach tayo. Hindi naman natin kasalanan, kundi sila pumunti. Hmm. Hmm. Para pagdating, na, pagdating ng panahon, sinabi ng Diyos na, o binigyan ka ng pagkakataon, in-invite ka ni Sister Fe, pati ka pumunta. Doon sa nakita ka kausapin. Doon ka sana iiyak. Doon ka sana lumang. Diba? Doon ka makukondik. Kaso natulog ka. Na, Hindi ka pumunta. So wala silang may... Uh, ano, diba? Kasi tayo ginawa natin. Diba pastor si... Si ni Connie Reyes. Connie Reyes ba sa sharing niya? Ah. ini invitation siya ni Helen Bella. Ayaw niya talaga. Ang tagal daw siya niligawan for how many years. Para lang siya makapunta sa church ang sinabi ni Helen, birthday ko, gusto ko umaten ka naman kasi special sa aking araw na to. Umaten ka naman ang birthday ko. May, meron nga silang service. Mm -hmm. So sabi ni Connie, sige, attend ako. Do, doon sa pinaupo sa harap. Tapos nung nag-preach na yung pastor, uti-uti tinamaan ang puso niya. Humagugul siya that day. Nag-receive siya kay Lord. Amen. Yung parang, mm -mm. That's the Holy Spirit. Diba? Oh eh, ano yes, Ang problema yung kasi tayo, na. holy pilit tayo eh. Pag hindi na umayon sa atin. <clears throat> 'Di ba kukulitin na natin, 'di ba? O kaya <clears throat> pag hindi hindi tugma doon sa tinuturo natin, 'di ba? So, kumbaga it's it's the opportunity ng Holy Spirit na dapat tayong makinig, 'di ba? Oh sorry, balikan natin. <laughs> Amen. Okay, <laughs> kasi yung tanong ni ano eh, sister. Yeah. Praise God, amen. Ano ba 'yung tanong kanina pastor, nakalimutan ko. <laughs> and, yung tanong ni sister Pepot, kung pa ba uh, paano daw yung mga kapatid nating Katoliko pagka nag yeah, yeah, ng yeah. prayer, 'di ba? So, well, praise God, amen. Siguro walang pinagkaiba kung babalikan natin 'yung chapter 1 and even this chapter yung pinag-aaralan natin. Kumbaga, kung ang Diyos at tayo, no? We will see that God, even though God is a judge, uh, uh God of uh, righteousness, and He has the right to judge us, and yet God did not destroy right away sin Adan at Sheba, di ba? Right. Yeah, uh, he build, he build, he still uh, find a way in order to win them back. Mm -hmm. Para kung baga kung naging Katoliko si Adam at saka si Eva. At ang ating Panginoon yun ang tamang talagang ano, uh religion kung masasabi natin. Mm -hmm. Eh siguro alimbawa natin 'yun. Ang Panginoon na hindi nagsawa sa kanila, di ba? Yeah. Hinahanap sila where art daw hanggang sa nagtatago sila pero yung uh, Pinagtatagawan nyo sinabi niya yung sinot nyo hindi maganda 'yan even God himself gumawa siya ng paraan pumatay ng animal then yung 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 ano ito yung ano ba yung din balaho yung balat uh -huh. yun yung pinagbalabal sa kanila uh -huh. uh, at, uh, later on no makikita natin talagang ang Panginoon hindi nawalan ng pasensya uh -huh. he did not uh, destroy them right away uh -huh. no di siya sumuko gayon uh -huh. dito sa arko di ba Uh, may, there are a lot of uh, opportunity na binigay ng Panginoon sa mga tao na sila ay manumbalik. Uh -huh. And uh, doon ang makikita natin na uh, even though God was pained, no? He was grieved, and yet uh, uh -huh. makikita pa rin natin that through this pain, it only expresses uh, love for us, yung pag ng Panginoon. Uh -huh. no? Na hindi siya kagad na, oh Uh, na experience ko na kasi yun yung ano nung bata bata pa ako sa pananampalataya ng palataya. na mm -hmm. uh, napakainit mo oh. kapag hindi ka tumanggap sa Panginoon impierno ka yeah, yeah. <laughs> <laughs> and then, eh, sa akin it's a true to life story yung kapatid kong namatay mm -hmm. no? parang kami ano eh uh, kail ano uh, kainat water Kailan. and, ba water and Tubid, tubig at langis <laughs> tubig at langis oh. So bigat lang is kami nung kapatid ko na namatay. Uh, nung naborn again ako nga, mahinit ako nun. Sabi ko sa kanya, pag hindi ka tumanggap kay Jesus, may ka, sinara niya ako ng pinto. <laughs> so, <laughs> it takes many years in order years. for us. Hanggang sa nung sabi ko nga, nung in, buhay pa yung nanay ko, papunta na akong Africa noon. Sabi ko, baka mamatay ka na nayo ano maabutan mo ng kamatayan hindi kami mag-reconcile nitong kapatid ko kaya uh -huh. pero alam niyo po na mabait pa rin ng Panginoon at the very end nung yung kapatid ko bago siya namatay the Holy Spirit prompt me to pray for him tumawag ako sa kanya hindi ko alam na that night pinasok na siya sa hospital pero I, that following morning I, I call I call my do uh, my sister at siya sa Hospital binigay niya yung phone sa kanya and then siya nag, nag request siya uh, to pray for him at na rededicate yung buhay niya sa Panginoon hmm. na mabuti ang Panginoon na uh, amen isang lesson sa akin yon na uh, really yung pinag-usapan po natin na talagang kung titingnan natin na uh, uh, napakabuti ng Panginoon uh, we learn from our experiences sabi nga ni tita, Pe, it's it uh, it takes wisdom, tact, tactfulness, no? And experience, maturity nga sa buhay ng isang mananampalataya. Saka siguro 'yung ano, 'yung pag talaga. yung nga kasi minsan kapag hindi na Kristiyano or Katoliko siya, yeah, right away parang naglalagay tayo ng uh, wall. ano 'yun? Uh, ng wall. Wall. wall yeah. Pader. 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 Hmm. So, yun ang natutuwa ko na kahit na anong yun na sabi nga ni Sister Elby, kahit na maram silang mga rebulto and we still uh, kami ano, kumuntar pa rin sa mga imbitasyon nila. Hmm. Kasi mayroong pagkain eh. <laughs> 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 sabi ni Pastor, every fiesta may mga pagkain. Eh. Yeah. Well, uh, ano yung ano natin yung intention natin na uh, ano naman eh, hindi lang naman yung pagkain yung talagang build relations relationship and how to win them yun nga sabi ni Pastor Bassett just share the word no and it is the Holy Spirit will be the one to convict them that's right that's Pastor right. meron lang akong experience no, pumunta ako na Ohio mer ang mga asawa nila Muslim mm. Mm -hmm. mga ano mga Egyptian Oh, iba talagang uh, ano, iba, religion, iba. No? Oh, sa Ohio. Tapos yung mga asawa nila Pilipina. Mm -hmm. Doon sa ano basement ng tiyahin ko. Mm -hmm. sabi, sabi, sabi nila sa akin, sabi ng mga asawa, o sige, sama ka namin minsan sa moske. You no? Know, para maintindihan kasi nalaman nga nila pastor ako. Sabi ko, oh, sige, sama ako. Pero hindi naman natuloy. Pero sabi ko, sasama ako, pero i-ano, ihayaan nyo ako mag-share. Imposible mm -hmm. yun, pastor, kasi Muslim 'to eh. Impossible. Yeah, I know. 'yan, diba? 'di ba? Dahil sa, dahil sa nakita nila 'yung attitude na willing ka sumama. O sige. Mm. -hmm. share ka sa mga asawa namin, hindi sa amin. Mm -hmm. Pero pwede, pwede na 'yon. Okay na sa akin 'yon, 'di ba? Mm -hmm. So doon sa ilalim ng ano, ng ilalim ng uh, 'yung basement, nag-share ako doon sa mga asawa nila. Mm -hmm. Tapos uh, tumanggap sila sa Panginoon. Yeah. And ang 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 siste doon is uh, kumbaga hindi natin pwedeng ano eh, hindi natin pwedeng na tayo na sabihin na ko mga muslim to hindi to mga tatay mm to -hmm. kaya magagalit lang to mga to di ba yeah. hindi, hindi mo masasabi Mahilap yung holy yun. spirit eh yeah holy spirit yan eh kumbaga siya na yung mm -hmm. set up basta importante sumunod ka lang di ba yeah. wag kang gumawa ng sarili mong ano sarili mong ah regulation sa o oh, agenda sarili mo regulation di ba na ano hindi tatanggal saka sino ba tayo na kasi minsan yun ang mali sa atin eh sino ba tayo na nag nag na, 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 categorize ng tao tatangi yes oh ay to dito tatanggap dito tatanggap ay to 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 madali to pag inibita ko to hindi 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 ganoon yun eh ang sabi ng Dios It is for him na ma, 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 alam niya kung sino 'yung tatanggap at hindi tatanggap. Hindi mo <laughs> hindi mo concern 'yon. Hindi mo trabaho 'yon ang pinapagawa sa mm -hmm. Is share the gospel, evangelize, this yeah. big disciple yeah. mission Tama. ka kapagka mm -hmm. bumuga na 'yung salita, natanggap nila, Just na mm -hmm. ang susunod na gagalaw. Tapos yeah. ka na. Tapos ka na, huwag ka na makialam doon. Huwag ka na mamilit, huwag ka na manligaw. Minsan kakaligaw natin, lumalaki pa yung ulo eh. Lalong mm -hmm. hindi pumupunta, di ba? Kumbaga, mm -hmm. basta sabihin mo, inimbitahan mo na, Lord, inimbita ko na, I'm done. Ngayon, pag dumating, binugahan mo, Lord, binugahan ko na, sinabi ko na yung salita mo, I'm done. Then allow the Holy Spirit to work. Di ba? Kasi sa, sa buhay pastor na na-experience na ko, yung mga tao na sa palagay ko, makukuha ko, madadala ko sa simbahan, hindi ko nadala. Mm. Yung mga tao na, na wala yeah. ako, hindi ko kakilala hindi ko naman lang nakita sa buhay, hindi ko nakilala, tapos tipong hardcore, nasa simbahan. <laughs> so, who eh, eh, hu am Kasi ako nga eh, hindi ko rin, uh, sino ba magsasabi na ikaw, ako, tatanggap sa Panginoon? Mm. Yeah. So, tandaan nyo, lahat ng tao sa labas ng simbahan natin, Lagi mo silang titingnan na parang ikaw. Ikaw dati. Na meron laging panahon, pagkakataon sa Diyos, natatanggap sila. Kaya magsipag ka lang. Di ba? Magkano ka lang. Huwag kang titigil. Diretso lang. Di ba? So makikita mo yung ano, ah, Diyos ang gagalaw. Parang sinowa ah, hindi tumigil. Di ba? Kasi kung ako nga sinawa, baka tumigil ako eh. <laughs> Totoo lang kasi mahina ako sa ano eh sa pagkakarpintero eh. Ako lang ang Kapampangan hindi magaling magkarpintero. Kasi <laughs> mga Kapampangan magaling magkarpintero eh. Di ba? So dapat tuloy-tuloy lang. Okay. Mhm. Mm Pasahin <laughs> natin, natin ta Pastor para, yeah. ang, para anong, anong verse na tayo? Sa ating pagtatapos. 17. Saan tayo? Ako, Ako na magbabasa Pastor. So dito, sinat sinatman ni Lord, sinarado niya na, di ba? Yeah yung huli natin pinag-usapan. <laughs> Sabi dito, the flood continued for 40 days on the earth. The earth. So dire-diretso. Yeah. The water increased and the, and lifted up the ark so that it rose above the earth. So lumutang na. Hmm. Verse 18, the water surged and increased greatly on the earth. So duma, ano, dumami na yung tubig and the mm -hmm. ark floated on the surface of the water. 19, then the water surged even higher on the earth. Umabot na doon sa bundok. And all um, the high mountains under the whole sky were covered. Tapos ng tubig. Tapos ng tubig na to. Dati, second floor bahay mo, hindi abutin eh. Ito, bundok mm -hmm. eh. The mountains were covered as the water surged above them more than 20 feet. So, nilubog na yung ano, more than 20 feet pa. The creature perished. Oh, those that crawl on the earth birds livestock wildlife and those mm -hmm. that swarm the earth as well as mga tao all mankind, mankind. Yeah. yeah all mankind so mukhang international flood talaga to yeah. everything with the breath with the breath of the spirit of life in its nostrils everything on dry land died lahat like, daw nang humihinga sa ilong patay he wiped out every living thing that was on the face of the earth, from, the from mankind to livestock, to creatures mm -hmm. that crawl, to the birds of the sky, and they were wiped off the earth. <laughs> para ng paano namatay yung mga birds in the sky? Kasi hindi, lumilipad naman sila, di ba? pero wala sila madapuan. Hindi ka naman makakalipad abang buhay. Mm -hmm. di ba? At sumuulan pa, bigat ng tubig, matay ka nga. Di ba? Sabi dito, only Noah, Noah was left and those that were with him in the ark and the water surged on the earth 1 150 days pa wow uh, at next friday yan pag-uusapan natin yung details yeah. pa niyan da magi receive na yung flood ano nangyari sa loob di ba itong usaping noah na to eh so 150 days pa oh na pinalubog eh. di ba pero tingnan nyo yung sinabi dito and noah was left And those that were with him, were with him in the ark. Sa Tagalog, mm -hmm. ang natira si Noah at yung pito niyang kasama. So, yung kasama niya. Bakit? Yeah. Sila yung sumunod eh. Sila yung mm -hmm. nag obey eh. Mm -hmm. Sila yung may faith. Diba? So ganun din tayo. Ang susunod, ay yung kinausap ng Diyos at tumugon sa Diyos. Pero mm -hmm. lahat, binigay niya ng pagkakataon. Pero we knife out nila lahat. Someday, ganun din naman mangyari. Diba? Nasa Bible din yun eh na i-wipe iwi out ka rin lahat. Gagawa siya ng bagong earth. Babawa, gagawa siya ng bagong heaven. Diba? lahat nung, uh, kumbaga sa pag yung lola natin, nagsisiga sa hapon, ba? Diba? Lahat ng mga tuyot na dahon, mga twigs, mga branches sa bumagsak sa puno, diba? Winawalis niya yun. Sinisindihan yun tuwing hapon. Diba? Nagpapausok ng punong mangga. Oh, eh, din mangyayari pagdating ng panahon. Kung ikaw ay buhay, nakakabit ka sa branch, di ka malalaglag. Masigla ka. Nakakabit ka kay Kristo. Kapag ka ikaw ay tuyot, hindi ka nakakabit sa branch, mawawalis ka ni Lola. At, si <laughs> sisindihan, sisindihan, ka. ng alasays ng hapon. Di ba? Gagawin kang pampausok ng punong mangga. Di ba? So, ganun din mangyayari. Ganyan nangyayari sa kanila. Namatay lahat ng mga tao. Kung Okay. Do you want to add anything sa mga binasa ni Pastor? Yung katapusan? <laughs> Pero sabi ni Pastor, mahaba pa yung plada. Ah? Mm -hmm. Mahaba pang usapan days. Yeah, 150 days. Mer, meron meron akong ano doon pastor sa by twos. Mm. Yung every kind by twos, female and a male. And a uh, male. yeah. yeah, tama 'yon. Isa po para magkaroon ng ano the, the, race will continue. Prolong, yeah, yung, yeah. Yeah, yung other thing naman na pumasok sa isip ko, when Jesus, you know, appoint or sent the apostles, you know, He, the uh, the 72 mhm mm uh he, he sent them by twos by twos yes or in by idea, twos you know yeah yeah, yeah. He sent them in twos so maaring correct din yung idea natin na kasi meron pang isang scripture that says uh two are better than one mm -hmm. kasi when one falls down the other one lifts him up parang mm -hmm. ganun ba yes. you know Nagpapalakasan. Yeah. Uh Oo, -oh, yeah. So, ganon siguro, ganon din siguro yung idea dyan by mm -hmm. tools, besides yung pag-keep ng species. Yes. Uh, yeah. So, in travel, in travel, it also is advantageous kung merong kasama. Mm -hmm. long, travel, mm -hmm. long travel. Yung long travel. Yeah, Mas maganda sa, kung may kasama. Sa mga sundalo, di ba? Body-body sila. Mm, yeah. Yes, Pastor. Okay, yeah. Okay. Ayos. Dahil mm. na pag-usapan. <laughs> sa chapter 8. Chapter 8, si Kled ang magtuturo. Yeah. Ang okay. Uh, Sino? Sino? si Kled po ang magfa-facilitate. Kasi uh, okay. magtatayo sila ng ganito rin, ng life group para sa mga youth. Yeah, para mm -hmm. matrain na rin siya. Uh, para after, kasi magasabi ko, para hindi ka mabugbog, uh, hindi kita i-require -re na, na magturo na magturo sa mga younger generation kami. <laughs> Doon ka sa mas matatanda sa amin. <laughs> so, pero, pero sabi ko, kailangan once a month, eh, mag-facilitate ka sa amin. Di ba? Mm -hmm. It is a part of their ano, training na rin yan. Training, na rin. training training. Mm -hmm. Yeah, para kasi iba naman ang usapan doon sa mga bata. Eh. Mm -hmm. Yeah, magkaiba naman yan. So, then. Okay. Na-train ba si Pastor Norbert? Ano, ano yan? Na train ka na ba ngayon? Nag na train Nag ka na. Facilitator na. <laughs> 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 na facilitate Nag facilitate. <laughs> Mas facilitate. Ang matanda sa bata. <laughs> <laughs> you know what, uh when you learn uh sabi nga from others who are wise you become more wiser. Amen. Mm. Kaya maganda po yan na maraming mga matatanda mm. sa grupo natin. Mm. Dada, uh, huwag naman matatanda. <laughs> <laughs> yeah, sama ako doon. Kaya... But we learn Masyado as well. Masyado naman dinidiin yung matatanda. <laughs> <laughs> But yung ano ang ano dyan, we learn from each other. Yeah. No? Yeah. Even though you yeah. are young or old, you can get something. Yeah. Yes. Yeah. Of course. Yes. Yeah. yeah. Totoo yan. Yeah. Nakakabless. Kay eh, eh, Len Len. Yes. You no? Know, hmm. din ako sa kanya. Isipin mo nga yan. Kung may butas yung arko, hindi nakita ni Noah yun. Mm. Yeah. <laughs> lubog sila patay sila hindi <laughs> wala na. <laughs> yeah. wala nang tao yeah, Sister Lenlen <laughs> Len, -Len, yung, mga nakikita ni Sister Lenlen Len, -Len, hindi ko naiisip eh. yeah <laughs> hindi diba natin nakikita yun? diba <laughs> yeah. No, Pastor kung bakit Ah, dumaan na ako dun eh. Mm -hmm. Yeah, okay. Kasi nung nag nag, nag ano kami, nagsasagwan kami sa mga river. Mm. Yeah. Nung, oh. nung kabataan ko. Maraming beses na may kapaglubog dahil nauntog yung bangka. Ang mga bangkang kahoy, yung ina- Ah. Yung, walang, <laughs> ano yun eh, walang mga plaster. Yeah. Yeah, yeah, uh. yeah. Oh. So, yung no, bago kami makakabit sa kabilang ilog na malalim, kailangan i-seal namin yung ano, yung mga putas. Yeah. Yeah. So dinaanan ko 'yun, ko takot ako malunod. Mm -hmm. <laughs> yeah. So yan. All right. Okay, take away. Wala na ba uh, question? Yeah na. Wala na. ng question? Wala na ano? At uh, alam niyo ba na 50 chapters ang Genesis? Ah, oh. ah ang ending niyan. Ang ending niyan namatay si Joseph. Oh. <laughs> so, uh, malayo-layo pa yan. Dahil, A long journey, yeah. Uh, pa, pa tayo sa Tower of Babel, papunta pa tayo kay Abraham, Isaac, Jacob, ni yeah. Joseph. Di ba, so Maabotin po tayo next year. <laughs> Okay naman, hindi naman tayo mm. nagmamadali kasi puro bata pa naman tayo. <laughs> <laughs> uh, the death of Joseph is chapter 50. Chapter 50. Yeah, oh, chapter 50. Ngayon, na, Joseph. Kapag natapos na natin yan, eh, di pwede na tayo pumunta Israel. <laughs> <laughs> buhay Israel pa COVID. Pagdating mo sa Israel, buhay na buhay yung mga binasa natin eh. Andun yeah. lang. Andun lang at, ba? Makito mo yung Anong, uh... anong assignment, Pastor? Anong next chapter? Chapter 8. Eight. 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 And, okay. Eight. Ano pa rin yan? Flood pa rin yan. Yeah, uh, flood. flood. Yeah, flood pa rin yan. Uh, Diyan na magkakasala mm -hmm. yung, ano, yung isang anak ni, ano, ni, Nova. ni Noah. Ni Noah. Noah, yeah. Diyan din magkakasala si Noah kasi napadami yung shot niya. <laughs> pastor, pastor, yeah. Okay. totoo ba yun, pastor? Kasi sa isang preaching, sabi ng pastor, uh, yun daw isdang ginamit nung panahon ni Jesus. Uh, kasi nagpunta raw sila sa Israel. Di ba? Itutur ka doon. Okay. tapos itutur ka sa bawat lugar. Ngayon, yun hmm. daw isda. Hmm, yung sinabi yun sa isda na ginamit ni Jesus. Tilapia. Ah, Tilapia. Ano? ano, totoo pa yun? Yes. Kaya, pa kaya, ang English po ng tilapia ay Saint Peter's Fish. Peter's Fish, yeah. Oh. Mm -hmm. Tilapia talaga. Tilapia, yes. kasi yun yung matatagpuan doon. Plus, mm. uh, yun din yung uh, hinain ni Jesus nung pagbalik niya, di ba? breakfast sila, pinag-breakfast niya sila, Peter. Kaya tinawag so, St. Peter's Fish. Oh, so yung mga hinahakot nilang, yung mga sa barko na mga tila, ano puro tilapia din yun. Apo yung yung, yung uh, pinuno ni Jesus yung, ano. Oo oh, oo oh, oo. Oh. Oo, yung, oh, oh, pinuno niya yung ayun. tilapia oh, din dagat po yun. Fresh ah uh, fresh water yun eh na ano oh, eh. Ah, fresh water. Uh, oh. Yung Peter Stacy. Yeah. Masarap yung tilapia. <laughs> kaya pala oh, tumaas mga... na presyo ng tilapia dito sa LA. <laughs> <laughs> Ay, nami-miss ko galunggong, ni pritong tostada. Yeah. Yung maliliit. Yung malilera para malilera. Eh, yeah. Tapos tostado, tostado pagka tostado, prito. Tostado, tapos wala wow. tatapon. Tapos ang uh, sausawan, yung kamatis, uh, toyo, uh, pati. At may konting oh, sibuyas. Boy. At sibuyas. Nilaway tuloy ako. <laughs> <laughs> at saka sinangag. Nainis ko, Pastor Kamyas. Tapos may, meron pang kasabay na talbos kamuti, ano? Um, yes. oh, yung talbos na kamuti ni huh? Tita Te. <laughs> Bukas. Magdadala ako. Bukas. bukas. Yes! Ano kaya Papakainin kaya tayo bukas ni Pastor. <laughs> Pastor Kaswe. <Pastor> <laughs> Pag di tayo pinakain, eh, bibili na lang tayo ng, ano, yung, yung taw tawel na manok sa chicken. Sa jali. <laughs> Jolly Towel. Jolly Towel. Amen yan. Yeah. Pastor Bert, pala, Opo. bago ako makalimot, pwede Opo. akong e pick up bukas din, daanan? Opo, pwede po. Walang problema po. O mga anong oras po yun? Ah, uh, yung training po ata, alas 9, ano? Ah, uh, ano? 9 o'clock? Oh, Basta pag alist okay. po namin dito... Anong oras tayong makakarating doon ma? Pagdating po ng kapatid ko dito, kasi nasa work po kami ni Pastor, nandito na po kami ngayon sa Beverly Hills. Pagdating po niya, darating po siya ng mga 8 siguro, andito na siya. Al Alis na po kami dito kasi it will take around 30 minutes po sa biyahe na. Dadaanan na namin kayo ag agad dito. Dadaanan na namin kayo noon. Mga anong oras kaya yun? Basta... Siguro po makakarating kami dyan mga before 9 po. Uh, 8.40, 8.50, ganyan. Mm. Mga 8, mga 8.45 or 8, mga ganun. Okay. Thank na kayo you. Ang mag-implan ng kape, tita. Ang <laughs> laki talbos. <laughs> thank you, Pastor. <laughs> Ang laki talbos. Thank you, Sister Elvie. Thank you, thank you. Okay. Uh, awitan <laughs> niya si Sister Girlina ano, kumain tayo sa ano, sa ano yun? Sa Oxnard. <laughs> Joke lang. Uh, <laughs> Arigondo. Tama kami. <laughs> ah, sige. Pwede mag-sit in. <laughs> Manalangin tayo. Manalangin sige. To. Sige. Panginoon, maraming salamat po sa gabi na to. Salamat po hmm. sa mga turo ni Pastor Bert. Salamat po, Panginoon, sa mga hmm. wisdom na pinilagay namin sa table na kung saan kami lahat nag-contribute upang uh, kami lahat ay matuto, maayos sa katuparan sa buhay namin, at uh, magkaroon ng pagkakataon na ma-share din sa maraming tao. Lalo-lalo na, Panginoon, sa simbahan namin, kung saan niyo kami hmm. ginagamit, Panginoon, salamat at patuloy uh, niyo kami tinuturuan tuwing biyernes. Hmm. Uh, dalangin namin, Panginoon, na uh, panatiliin niyo pong safe ang lahat na nandito, wala, malayo sa COVID-19 at uh, patuloy po na maging safe yung simbahan. Tulungan mm -hmm. niyo po kami, Panginoon, sa darating na linggo. At mm -hmm. ganoon din po bukas, yung basketball at saka yung uh, harassment training, na uh, mm -hmm. seminar, para po uh, matuto kami, Panginoon. Magamit namin to sa aming ministry. Yes. We love you. We we praise you. We lift your name up, Lord God in Jesus' name. Amen. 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 Asa na si Erza? Where's Erza? na. Nakatulog na yata. Tulog na siya. Ay. Hindi pa, syempre. Ayun. Talaga. Gising pa. Gising. Dilat na dilat pa. Okay. One. Two. Three. Smile. Ayun. Talaga. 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 Ay, Ah, sila, sila, wala, pang camera si Len. Hindi po pa po. Baka titingnan ko na weekend. okay, salamat po sa inyo. Uh, God, Thank bless you. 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 Night. you Good night. See you sa tomorrow. Good night.